there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow grow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one.
mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang
tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over. Pilipino ako, sa puso't diwa. Ang buhay ko sa bayan ay tataya. Pilipinas na aking bansa, ang iwanan kay hinding-hindi magagawa. Ikaw ang tahanan ng aking lahi, lahing kayumanggi. Di papayag na ikaw ay maaglahi, kahit dugo ang maging sukli. Para sa bayan, tungkulin ko'y gagampanan ng buong tapat at walang pag-iimpot kailan pa man. Para sa bayan, susundin ko ang batas na pinaiiral. Hindi ako maghahangad ng para sa sarili lamang. Igagalang ko ang kapwa, sa isip ko, sa salita at sa gawa. Magulang ko ay susundin, at ang utos ng Diyos aking tutuparin. Ikaw ang tahanan ng aking lahi, lahing kayumanggi. Di papayag na ikaw ay maaglahi, kahit dugo ang maging sungli. Para sa bayan, tungkulin ko'y gagampanan ng buong tapat at walang pag-iimbot kailan pa man. Para sa bayan, susundin ko ang batas na pinaiiral. Hindi ako maghahangad ng para sa sarili lamang. Iaalay ko ang aking buhay ng buong katapatan. Pilipino ako, puso't isip ko'y ganyan. Para sa bayan, tungkulin ko'y gagampanan ng buong tapat
paghanda mo. First 1,000 days, importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Laking 1, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Laking 1, oh, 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 yan ang tamang paraan. Laking 1, oh, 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 yan ang tamang paraan. Okay. Isang masustansya at malusog na umaga ngayong araw po. By the way, this is Arnel Hicana, the nurse of Biñan City Senior High School, San Antonio Campus. At the same time, I am a COVID-19 focal person. We were celebrating our 47th Nutrition Month. By this time, I am the moderator of the webinar. So as we go on, no, alam mo natin na sa mga nakaraang taon, 1 and 7 months na po, 1 year and 7 months na po, we were fighting for the yung pandemic na nangyari sa atin po. Affected po lahat ang ating psychologically, of course, mentally, socially, yung pakikipag-bonding natin sa ating mga kaibigan. Kaya medyo na tayo natakot magsilabasa, no po. So dapat po ako rin po ay nagbibigay sa inyo ng mga paraan para po natin maiwasan to, lalong-lalo na po sa ating pangangatawan, sa ating nutrisyon, no po. So dapat po, wag po tayo magpupuyat, wag po tayo magpapagod. Uminom po tayo ng maraming tubig para tayo well hydrated. At the same time, mag-take po tayo ng vitamin C para po ang ating immune system ay malakas, no po. Yun nga po, gaya po ng nasabi ko sa FB Messenger, FB account ko po, no, dapat we always wear face mask, face shield that is sealed with wala po muna tayong mag-ingat po nga po tayo at saka hindi po natin alam ang ating kalaban, no. This is an unseen frontline terrorist, yung coronavirus po. No. So by this nutrition manual, according to DepEd and Order Memorandum 035, series of 2021, released on June 30, the campaign this year is malnutrition. Patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. It calls for continued efforts to address malnutrition in the country, which is expected worsen due to the COVID-19 pandemic. So layunin po ng nutrition month na to na mapataas ang ating kaalaman ng bawat isa tungkol sa nutrisyon. Ito po ay nasa mandato ng batas under Presidential Decree 491. Kaya napili po ang buwan ng July to celebrate Nutrition Month. So for the opening remarks, ipapakilala ko muna po. As we celebrate the 2021 Nutrition Month with the theme Malnutrition, patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan, which aims to help us become aware of the importance of good nutrition and a healthy eating plan during pandemic. We are more than blessed to have this very special person to give us a message, welcoming everyone in this event. Ladies and gentlemen, please welcome our School Governance and Operation Division Chief, the handsome and healthy Dr. Bayani B. Enriquez. Good morning, Nurse Arnel, at sa ating lahat na nakikinig ngayon. Ang webinar na ito, gaya na nabanggit ng ating nurse, ay isang bahagi ng celebration ng ating Nutrition Month para sa taong ito na tatalakay
sa tamang kaalaman para sa nutrisyon. Ang tema ng ating selebrasyon ay malnutrition, patuloy na labanan. First 1,000 days tutukan. Ito ay nakapokus sa first 1,000 days ng baby mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa lumaki ito ng 2 years old. Ito ang panahon na napakahalaga para sa tinatawag nating foundation growth, health, at maayos na brain development ng ating mga bata para sa kanilang paglaki. So sa tulong ng ating Medical Officer 3, Dr. Leila Bondok, so bibigyan tayo ng mga mahalagang kaalaman at mga tips kung paano natin mapapangalaga ang malusog ang ating mga baby mula nga doon sa nabanggit kong period. So kaya atin pong tutukan ang programang ito at umaasa ako na siguradong bawat isa sa atin ay maraming kapupulutang aral. So muli sa ating lahat, isang malusog na araw po sa atin. Thank you po, Sir Bayani B. Enriquez, for your opening remarks. For the house rule po in this webinar, before the start of each presentation, make sure that you are muted so that everyone would hear what the speaker is saying. If in case you will be cut off because of poor signal, click the link again provided to you in the group to be able to return in the webinar. Communicate professionally, be respectful and courteous at all times. If you have questions, use the chat box for the moderator to note it. And then, so to start our webinar proper, for the first speaker, our first speaker is a nursing degree holder, a graduate of St. Michael College of Laguna. She is an ex-overseas Filipino worker. She works as an ICU nurse, and luckily she intended to join as one of the medical team here in the division of Biñan. A phenomenal woman of school health section, the chairperson of school-based feeding program, the nurse in charge of school health section. Here she is to give some insight, thoughts, and ideas about her topic. Please welcome Ma'am Henrietta Nacario. Hello. Check yung audio mo, Ma'am Penny. Okay na po ba? Nakikita na po ba ako? Naririnig din po ba? Okay. So isang maulang umaga po sa ating lahat. We know that despite of the very unpredictable weather, or we can say it's really predictable kasi nasasabi naman po ng pag-asa, nandito pa rin po tayo. First, I would like to appreciate all of you for taking time to attend in this Nutrition Month webinar celebration on the last week of July. Ano po? So, kahit na nga po huli man daw at magaling, na ihahabol din. Ano po? So, what are we going to talk about is the Nutrition Team Month. So, dito po, every year nagkakaroon po ng mga plano, lalong-lalo na po ang ating National Nutrition Council. And with this plan, ang main theme po natin is malnutrition, patuloy na labanan, at first 1,000 days tutukan. So ano po ba to? Ito po ay isang programa natin na pinag-isipan ng husto base sa mga ginawang pagsasaliksik. Ano po? Na napakahalaga po na sa pagbubuntis pa lamang or bago pa man maglihi ay naihahanda na katawan ng isang babae. At kapag po siya ay nagsimula na maglihi at nagbubuntis hanggang sa makapanganak, hanggang sa at least po hanggang 2 years, ano ang ating target. So, I would like to share with you my screen. Nakikita po ba yung PowerPoint presentation po? Nakikita po?
Hindi pa? Hindi pa po nakikita? Paano po ba ito? Teka po ha. Okay, hold on. Sige. I think I need assistance. Paano i-share? Dali lang po. Bagus mo. Okay, can you see my screen now? Nakikita na po. Paano to palalakihin? F. Hindi, meron siyang site ano. Ito. Double click mo lang po. Double click. Okay. So, this 2021, we are celebrating 47th Nutrition Month entitled Malnutrition, Patuloy na Labanan, First 1,000 Days Tutukan. Okay? So, yun po yung background na nabanggit ko po sa kanina. So, our presentation outline, but before we start with this presentation, I would like to acknowledge our Dr. Dayang Hirang. She is the President of the National Nutrition Council, and this presentation was provided by them through the website. If you're interested to look at it, nasa nutrition, ano po siya, National Council. Buksan nyo lang po doon yung mga Nutrition Month team, no, 2021, and you can see this. Actually, this link has also been provided for those who wants to download the posters and other IEC materials that can be useful for the promotion and to really increase awareness po ng ating Nutrition Month. Ano po? So, it is stated in the memo. Kung mapapansin nyo po, pwede nyo po doon i-download lahat. Ano po? Okay. So, our presentation outline, we aim to get to know more about Nutrition Month. What is our nutrition situation? How are we addressing malnutrition? Ito po ay napakaluma na nating problema. Hindi lang naman po sa Pilipinas, ano, but of course to all countries in the world, especially third world countries. Ano po? And the fourth one is opportunities for the stakeholders. Okay. So our campaign or main objectives is first, to increase the understanding of the first 1,000 days of life strategy and the PPAN or the Philippine Plan of Action for Nutrition na tinatawag as an overall framework. Second, facilitate collaboration among various stakeholders for scaled-up interventions to fight malnutrition. As you can see, NNC or the National Nutrition Council is not the only one who is fighting against malnutrition. In fact, napakarami po natin mga task force. Yung pong Zero Hunger, isa na po yan. Yung pong mga UNICEF Children. Marami po tayong mga local, national, and even international organizations who are really working together to fight malnutrition. No? And the third one is to generate interactions from stakeholders about nutrition. We really need partners. We really need people, volunteers, companies, organizations who are very much willing to help us fighting malnutrition especially in our country. Positioning statement, the Nutrition Month campaign, it's an institutionalized campaign. Ibig sabihin po, ito po ay pinayagan at inaprubahan ng ating Pangulo na po for us to be able to invite and to come up with a plan wherein the stakeholders will work together with the government, NGOs, and government offices so that we would be able to, sabi nga po, by working together, we can end all forms of malnutrition. Sabi nga pa, para pong iisipin natin na napakaluma na nitong problema nito. However,
Huwag po tayong mawawala ng pag-asa kasi as years goes by, may nababago naman po. Kung titingnan po natin yung mga nakaraang panahon based on the statistics and based on the research, nag-i-improve naman po ang ating nutrition status, no, lalo-lalo na sa Pilipinas. However, sabi nga po natin, no, challenges doesn't stop, no? Sabi nga na patuloy pa rin tayong nagkakaroon ng mga problema, pero kung sama-sama po natin 'tong pagtutulungan, surely in few years magagawa po natin na mapagtatagumpayan itong ating mga hangarin sa buhay. Ano po? So our target audience and key messages, una-una po ay yung tinatawag syempre. Sino po ba ang pinaka-target natin? Is the buntis, no, or the pregnant women. Ang target natin na dapat sila mismo ay magkaroon ng sapat na nutrisyon, tamang timbang, at saka po laging nagpapa-check up kasi kapag karamihan po sa mga buntis na hindi nakakakuha ng mga health services or check-up, doon po lumalabas yung karamihan mga komplikasyon ng pagbubuntis. At hindi lamang po yun, pre-conception at even after delivery po or nagkakaroon pa rin ng mga problema at komplikasyon sa kalusugan ng nanay at ng baby. Second, pamilya. So maging madiskarte tayo sa pagpapakain kay baby. Napakahirap po talaga, napaka-challenging maging nanay. Lalong-lalo na po no, kapag ang bata ay nagsisimulang kumain na hindi mo alam kung anong diskarte, minsan nakikipaglaro ka na, may lumilipad na pagkain, kunwari aeroplano. Alam mo po yung mga ganong diskarte, no? Just to tawag dito, persuade, no? Or just to motivate the kid to taste different taste, na to taste different kind of foods na ini-introduce po natin at the beginning, lalong-lalo na po, yung tinatawag natin complementary feeding. Ano po? And third, local chief executive. So nutrition ng aking bayan, aking pananagutan. Sana po maramdaman at makita po ng ating mga local governments, especially the LGUs, yung ating pangangailangan no, sa komunidad. Lalong-lalo na dito, sabi nga natin, ang mga bata ay ang magiging next generations of leaders. How are we going to get a good quality, sabi nga ng produkto ng kabataan kung sa kanilang habang sila'y pinaglilihi ay nagkakaroon na po sila ng mga kakulangan. Ano po? And lastly, lahat dapat. Suportahan ng tipan, mag-invest po tayo sa first 1,000 days. Maaring hindi na tayo yun, lalo na po tayo, karamihan yata po sa atin. Ewan ko lang po ha, kasi malapit-lapit na po ako doon sa mga menopausal stage. It is not for us anymore, but sabi nga, maging advocate natin na i-promote natin ito, maaaring sa ating mga anak, pamangkin, kamag-anakan, pinsan, or kahit sino naman na nakikita natin. Especially po kami, no, na kami po ay nasa health section. So we encounter different stages of life ng mga personnel po natin, may mga bata pa, bagong kasal, nahirapan magbuntis o nagbubuntis, may complication, and all those sorts. So by knowing and getting more information about this, we would also be able to promote and to yung i-advocate natin sa atin na sana ay magkaroon po sila ng masaya at malusog na pagbubuntis hanggang sa sila po ay makapanganak nang wala pong komplikasyon. Okay, tandaan lang po natin abakada, no? So, key messages, pag-asa daw sa abakada. Una, alagaan ng mga buntis, siyempre. Unang-una na, ang ating pong pamahalaan ay may sapat na allocated funds for that. So, namimigay po tayo ng mga multivitamins, free check-up po. Ang alam ko po sa mga health center, if I'm not mistaken, or it can vary from center to center, is tuwing Tuesday po ay araw ng mga buntis. Ano po? So, may free check-up po tayo, and each rural health is equipped with at least may midwife po tayo doon. And the rest of the barangay nutrition scholars who can also help in the promotion and in educating, no, yung campaign po natin tungkol dito. Second, breastfeeding kay baby. Ewan ko po ba, no, hanggang ngayon ay challenge pa rin po sa ating lahat na bakit ayaw magpasuso. Marami pong dahilan, pero mas marami po ang solusyon. Mas marami po ang kasagutan sa mga bagay na yan. Kaya po tayo kinreate ni God ang mga babae na may suso. Diba? Ano po bang purpose ng suso? Diba? Is to breastfeed the baby because it is part of our creation being a woman as procreation. Diba po? Tayo ay kaakibat ng Panginoon sa pagpaparami ng salinlahi. Pero sana po yung salinlahi natin ay good quality products. Ano? Kasi anyways, baka po ano pa masabi ko. So, kailangan po gamitin ang suso sa pagpapasuso. Okay. Third is key, complementary feeding. Dito po natin dapat sinisimulan na introductions of food, introduction of tastes and varieties, colors, textures,
sa ating mga bagong babies. Kasi po, sabi nga, experience, ano, kapag muna natikman siguro ng bata, hindi ka nais-nais, ay nako, baka mahirapan talaga tayong pakainin niya, no, as they grow up. So kaya kailangan sa simula pa lamang ng ating complementary feeding ay maging kaaya-aya, maging exciting na para kay baby ang kanyang mga unang karanasan pagdating sa pagkain. Ano po. At last, D, dapat lahat suportado ang PIPAN. Ang tanong, alam po ba natin yung PIPAN? Karamihan naman po yata hindi aware. Ito po ay Plan of Action, Philippine Plan of Action to Nutrition. Ito po ay makikita natin sa National Nutrition Council website. Naka-write down po doon lahat kung ano yung mga target ng pamahalaan, ano yung mga programa. Actually po, napakarami talagang programa. If you are just very keen enough to open up and visit their pages, their websites, you're gonna see a lot of programs. So napakaganda po talaga, sa totoo lang. Ang tanong lang po kasi natin dito is, nagkakaisa po ba ang lahat? May sapat na pondo? Nakikisa po ba lalong-lalo na ang LGU? And at iba't ibang sangay po ng pamahalaan, ay nakakaisa po ba tayo lahat? That's the very big questions. Okay? So, kanutrition mo, si Jessica, ito po ay isang example. No? Ito pong, isa pong programa ng ating rural health ay yung free feeding. No? Mayroon pong feeding, hindi lamang po sa DepEd, nagpapakain. Ang ating pong pamahalaan ay may mga inallocate din pong pondo para pakainin ng mga high-risk pregnant women. Lalong-lalo na po yung mga talaga na bibilang, no? Sa mga poverty line, no? Poverty line, yes. Sila po yung mga severely tawag dito, economically deprived, no? Yung mga talagang mga nasa squatter, wala talagang yung tipong super payat tapos buntis. Alam mo yun, yung nakakaawa po, no? So dito po ang programming ito ay gumagawa po sila ng mga pag-aaral, no? A certain days of feeding to pregnant women. They measure also, meron po silang nutritional status weighing, tapos check-up, follow-up, nutrition, motivate vitamin supplementation ay pinamimigay din hanggang sa matrack down po nila. And then after po nan, pati po yung baby nila, no, pina-follow up kung may komplikasyon ba o healthy ba si baby, maayos bang kalagayan, hanggang sa masundan po nila ng at least preschool bago po pumasok ng DepEd. Alam niyo po, napakalaking kontribusyon ito, no, lalong-lalo po sa Department of Education. Imagine niyo, kung sa simula pa lamang po ng pagbubuntis, malusog na ang baby, no? Fetus pa, embryo pa lang, malusog na. Fetus to infant, hanggang sa maging toddler. Pagpasok ng kinder, abay wala po tayong problema sa mga batang payatot kasi malusog na sila. Diba? So, pagpasok ng DepEd, kung nasundan natin ng first 1,000 days, wala po tayong feeding. O diba masayang buhay? Walang payatot sa Biñan. Ito. Okay, next. Our situation of nutrition in the Philippines. So first, wasting. Ito po yung basic statistics. It has been conducted by the, pinungunahan po ito ng National Nutrition Council. Ano po? If you want to see the statistics report and record and data, nasa website po nila ito. No? You are very much free to browse it and to go for it and look for it. So wasting po, dito sinasabi 5.6% of children under 5 ay at around 800,000, no? Approximate po, no? Ito po ay sa buong Pilipinas na po ito, ha? Ang tinasabog natin na wasting, ibig sabihin ay below the normal baseline ng timbang. And then stunting, ito naman tinatawag po natin pagkabansot, ano? 30.3% of children under 5. So nakita niyo po, no? Ang tinitingnan natin dito is bago pumasok ng DepEd, bago mag-kinder. So dito pa lang nandun ang problema eh. Kaya nga po, ang DepEd talagang hindi mahaba po talaga ang pondo nito, no? Para ma-promote natin yung continuous feeding. Third, obesity. 4% of children under 5, no? As around 37.2 among adults naman. Imagine niyo pati adult, no? Problema pa rin natin. Actually, mas marami talaga sa kung tutuusin. Kung makikita natin sa kapaligiran, maraming obese na adults. But of course, for children, they are not spared. They are also having this problem. And fourth is the micronutrient deficiencies, yung tinatawag na hidden hunger. Ito po yung hidden hunger, hindi mo makikita sa itsura. Pero ito po kasi ay nasa loob ng pangangatawan, nasa loob ng yung mga components ng nutrition sa katawan natin. Yung nagkakaroon po tayo ng mga deficiencies, katulad po ng mga iron, folic, iodine, yan. Po. Mamaya po i-discuss po yan ni Doktora, no? Yung mga micronutrient deficiencies,
na nakaka-apekto po sa paglaki ng bata. And chronic energy deficiency, ibig sabihin 8% of adults. Ibig sabihin, kakulangan ng lakas. Ito po ay mas tinatamaan ng mga geriatrics, yung mga elderly. So kung mapapansin nyo po na pinopromote din po natin ang healthy aging, na ang ating pong bansa. May panukala din po na batas tungkol sa pangangalaga sa ating mga nakatatanda. And then hunger is 21% and food insecurity. Ibig sabihin ng food insecurity, ito po yung mga tao na hindi nakakasigurado sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na po sa pagkain. Yun po yun. Mamaya po, matatakil natin yan dito. Okay, next po. Okay, breastfeeding practices. So, COVID-19 did not affect drastically. Actually, mas tumaas pa nga po ang rate. Kasi nga, nasa bahay, walang pambili, walang trabaho, walang pambili. So, they tend to promote or they tend to practice more of the exclusive breastfeeding. The target is 0 to 5.9 months or exclusively breastfeed. Pero kung titingnan niyo po, ibig sabihin 6 months lang sila nag-breastfeed. Bakit? Ang gusto po natin hanggang 2 years kung kaya ng powers, kahit na nga po 3 years old, 4 years old, kung may gatas pa, why not coconut? Go lang! Kasi po yan ay biyaya ng Diyos. Ang gatas ay biyaya ng Diyos. Lalo na po, nanggagaling sa nanay, mas lalo pong nagkakaroon ng matibay na bonding ang mag-ina dahil po sa breastfeeding. So current breastfeeding po natin is 59.7%. Ito naman po ay hanggang 23 months. So bago mag-2 taon. Currently breastfeed during COVID-19 pandemic. So mababa pa rin po yan. So sana mag-aim tayo ng higher more. Sana po sa susunod na pag-aaral ay makita natin na mas lalo pa po sana tumaas. Okay, breastfeeding practices. So 19% of children 0 to 23 months had stopped breastfeeding during COVID-19 pandemic. At out of that, 61.8 daw decided not to breastfeed. And then 15.5 returned to work. Ito yung mga kadahilanan na bakit nga ba kaya sila tumitigil? So 9.1% naman, child did not want to breastfeed. Kailan pa po nangyari na bata po ang muli desisyon na hindi na daw siya dedede? Na kanino po ba ang desisyon? Di ba nasa nanay? Okay. And 2.7% was not able to go home. Ito po yung mga na-trap na tawag dito na suspend or mga tawag dito hindi nakauwi dahil sa pandemya. So, pero tingnan niyo po yung statistic ng 61.8%. Decided not to breastfeed. Why? So, yun po yung dapat na pag-aralan. Bakit ayaw nila? Anong bang mga maliban sa nabanggit natin? Ano pa bang ibang kadahilanan? Okay. So, complementary feeding practices. Ito naman po yung pagpapanimula ng pagpapakain sa bata mula from 6 months onwards. So, meeting minimum dietary diversity is 30%. Ito naman meal frequency. Yung dietary diversity po is yung variety of foods that has been introduced to kids, to babies. At yung meal frequency, yung kadalasan, na na-achieve natin na madalas. Dapat po kasi may tinatawag tayo na between 2 to 4 meals. At least nag-i-introduce tayo kay baby. And then meeting minimum acceptable diet. Sapat ba naman ang components at nutrition ng combination ng food na ginagawa natin para maibigay kay baby? Pero dito po, during COVID-19, hindi naman daw po naapektuhan ang complementary feeding practices. Okay? So, top complementary foods consumed by children. So, as per statistics, ito po yung kalimitan na naipapakain ng mga nanay sa kanilang mga babies. So, kita nyo na social. Commercial baby food, 45.6. Why do we have to go for commercialized food? Wherein we can prepare it at home. Healthy, economical, at saka syempre may personal touch. Kasi anak mo kakain. Pero ang problema dito, panahon. Kailangan po natin maglaan ng panahon sa paghahanda ng pagkain. Ang kalimitan, wala ng panahon, bibili na lang. Kaya po mataas ang porsyento ng commercial baby food. And then next is mashed vegetables. Ito yung mga nilaga, minasa. Walang kamatayan, patatas, kamote, kalabasa, carrots. Yan malimit. And then 14.4, syempre, susunod na walang kamatayan pa rin, porridge na po yung lugaw. Ayan, na napakadaling gawin. Ang tanong lang naman dito, ano ba naman ang sustansya? Parang napaka-limited, pagkalugaw lamang. So gagawa natin ng twist, o lugaw with, mga gano'n, dagdagan ng mga kunting lahok pampalasa. And then rice, 7.6% and 3.2% for the fruits. So ano ba ang impact? Ano ba ang maaaring maging consequences ng pandemya sa nutrition status ng ating mga bata dito sa ating bansang Pilipinas? So first, families had limited access. Definitely, most of us lost job.
Maraming nawalan ng trabaho, yung iba hindi makabalik sa pinagtrabahuhan because of the restriction movement. Dahil sa mga walang katapusan ng quarantine na ito, no, hindi makabalik sa ganito, tinanggal na kasi hindi pa nag-report and all those work. And then, ayuda food items were insufficient. Will definitely po, no, hindi naman po talaga kayang pakainin ng buong Pilipinas ang lahat ng mga naapektuhan ng pandemya. Dahil alam naman po natin ang problema pagdating sa kapirahan, ano po, talagang hindi sapat ang ayuda or financial support. Third, interruptions of nutrition programs and services. Again, it's because of the quarantine. Bawal lumabas, physical distancing, ay talagang maapektuhan po ang ating mga programa. Fourth, maternal health services were affected, of course. Siyempre, sinasabi, wala kang mask, wala kang face shield, hindi ka pwedeng magpunta sa mga opisina or any companies or government agencies, ano? Kaya ang problema diyan, kaysa ibili ng mask, ibili ng face mask, ay ibibili na lang ng pagkain, di ba po? Ay di wag na lang silang pupunta. Ganun po ang mga nangyayari. And lastly, physical inactivity and health behaviors increase. No, ayaw lumabas kahit sa bakuran, takot sa COVID, kahit sumilid sa bintana, ayaw nang gawin. Ang nangyayari diyan, stagnant, ano? And what happens is, saan tayo nagpo-focus? Sa mga may kakayanan, walang magawa, sa kusina, tumatambay. Kaya nangyayari po, no, dumalaki at nanghihina. Bakit? Hindi nagagamit yung energy. Hindi po nakakapag-exercise. Ano po? Okay, ito po yung ambisyon. Ambisyon daw, ano po? Target. Target goal po ng ating TIPAN. Ano po? So, ambisyon 2040. Ito po, no, sana lang. Pagdating ng 2040, no? Ito po yung kanilang Philippine Development Plan and SDG or Sustainable Development Goals. So unang-una, reduce wasting among children under 5, reduce stunting again under 5, and reduce micronutrient deficiencies and improve situation in overweight and obesity. So under this, sabi nga, reduce nutritionally at-risk product. Again, we go to the root cause. Ano ba pinagmumulan ng pagdami ng populasyon? Siyempre, sa nanay, no, sa womb. So, kailangan po natin targetin talaga na bago pa man yan ipaglihi, ang katawan ng babae ay handa na dapat sa pagbubuntis. Increase exclusive breastfeeding, improve food intake, improve complementary feeding, and reduce low birth weight. Siyempre, kapag ang bata ay mababa ang timbang, well, definitely, the health is at risk. Ano po? And with this, the nutrition-specific programs, together with the nutrition-sensitive programs, enabling programs, i-combine natin lahat ito based on the statistics, based on the research, ano yung mga programa, epektibo ba, ano ang mga flaws, ano ang dapat na i-improve, and then we recreate and replan the program to be able to achieve our goals. So 2040, ano na po tayo ngayon? 2021. So 19 years na lang. Kaya, sana lang, sana all, magkaisa at magtulungan. Ano po? Sige. So, nutrition-specific interventions, ito po ang target niya. Number 1, syempre infant and young child feeding. So, recently, if you were able to attend the infant, young, and children, they have conducted a webinar. No? Ang tinarget lang po natin dito ay mga nutrition coordinators, I think, and selected. Selected lang po kasi ito, no, yung umattend dito sa programa na ito. Yung webinar recently that has been conducted by the in cooperation with the DepEd, by the, I think, DOH din po or NNC. Integrated management and acute malnutrition and national dietary supplementation. Dito po pumapasok yung mga micronutrient, yung mga sachet. Naalala niyo po, no, sa atin sa SBFP, in 20, if I'm not mistaken, bago po mag-pandemya, namigay po tayo, no, ng mga maliliit na sachet, no, micronutrient na idadagdag lang sa pagkain. And nutrition in emergencies, this is happening during the typhoons, earthquakes, and any calamities na nagkakaroon po ng mga maramihang pagpapakain, no. At dito po natin makikita yung mga NGOs na talagang yung mga, para may mga central kitchen, no, nagluluto ng maramihan, and they are providing meal, no, for these people and for this population. National Nutrition Promotion Program for Behavior Change. Again, we need to modify our lifestyle. We need to modify our thinking when it comes to nutrition. Kasi kung kulang naman po ang ating kalaman, hindi natin siya mapapractice. And then mandatory food fortification. Ito po yung mga DOS fortified products, iodine enriched, vitamin A enriched, no, mga ganon. Kung mapapansin niyo po ito sa mga produkto, may mga logo po ng DOH.
at logo po ng mga NNC, yung iba, na nakalagay na fortified siya ng ganitong certain micronutrients or vitamins. Ano? Kung napapansin niyo po, pag kayo po ay nag-shopping ulit, please be sensitive, please try to be aware on it, no? Na sa mga binibili natin, mas maganda na may mga ganung klaseng logo. Ano po? And then of course, micronutrient supplementation we provided by the DOH po ito, no? Namimigay sila sa health center and na-share din po sa atin yan, no? Nakapamigay tayo sa mga SBFT beneficiaries natin. And of course, overweight and obesity management and prevention program. Sa atin po kasi, ang focus ng DepEd is to increase weight. No, hindi po tayo masyadong tumitingin sa overweight and obesity. But this part of the program is one of the tawag dito na highlight po nitong ating TPAD for the NNC together in cooperation with the DOH. Okay. So first 1,000 days, siyempre start from conception, paglilihi, hanggang sa unang 2 taong ng isang bata. Ano po? Golden window of opportunity. Bakit? Makukorek na natin. Dito madaling ikorek eh. So sa loob pa lang ng from conception to 2 years, kung may mali na, maitatama na natin. Kasi po kapag yan ay hindi natin naitama, ang hirap na po natin na mai-correct yung mga kakulangan sa nutrisyon ng mga bata. Di ba napapansin niyo po sa atin, sa DepEd, before we are doing the nutritional status, nakita mo, itong batang ito grade 6 na, ang height niya pang grade 2. Alam niyo po yun, nakikita natin na bakit kaya naging ganito itong batang ito. Pero minsan titingnan mo, well off naman ang family, tapos payatot ang bata. Yung mga batang payatot, pero ang pamilya ay may kaya. Bakit? So it can be because of the deficient in knowledge when it comes to nutrition. Yun po. Okay, so ano ba ang impact? Ano ang consequence nito? Optimum growth and development, naapektuhan, physical, mental, emotional, and even the behavior of a child or of the parents ay apektado din po dito. Kasi magkadikit si nanay at si baby. Ano po? Higher IQ and better performance in school. Siyempre, sabi nga, ay kulang sa iodine yan. Hindi yan nag-iodine. Kaya ganyan, mahina ang ulo. Di ba po, naririnig nyo yun? But it does really, May research po tayo ng iodine ay nakakatulong po sa intellectual level ng isang bata. Lower risk of diseases and overall better health. Increased productivity. Siyempre, kapag nangihina ka, nalalata ka, ay wala kang ganang magtrabaho. Ay pag wala kang ganang magtrabaho, matutuwa ba ang employer mo? Di ba? Hindi. Ano po? And then reduce child death. Of course, if the womb or the mother, the environment for the child to grow ay hindi na-achieve. So malaki po ang pagkakataon na tayo po ay magkaroon ng mga bad experiences sa pagbubuntis. Ano po? Okay, next. Okay, so continue in scale of critical intervention in the first 1,000 days. So at least, ito po yung criteria for judging. At least, 4 daw na prenatal visits in 3 trimesters. So di ba po, 9 months. So first 3 months, second 3 months, and third 3 months. So 3 trimester po yan. At least 4. Okay na, minimum na po yan. Pero kung feel nyo naman at masyado kayong close ng midwife nyo, araw-arawin, wag naman. Baka naman pumunta sa inyo si midwife. So, as per schedule, bumisita po. Pag may naramdaman, bumisita po. Pag may mga inquiries, puntahan po para ma-address yung ating mga problema. 180 tablets of iron folic acid supplementation. If you remember, before right after we finish po ng ating NFP, breastfeeding po ng nutritious food product, namigay po kami ng mga iron folic together with the calcium. Again, sinasabi natin, ay dapat pala sa magbubuntis lang ito hindi naman ako magbubuntis kailangan mo ba ng iron folic? I said yes. There is no harm in taking it. Actually, this is still part of our nutritional needs. So, pero kung ikaw ay nasa reproductive years, mas maganda po na kayo ay umiinom na. Hindi pa man kayo nag-aasawa, uminom na kayo ng iron folic. Pero lalong-lalo na kapag kayo ay may plano na magbuntis. Napakahalaga. Balanced protein energy, dietary supplementation. Siyempre, sapat lang, balanse, pinggang Pinoy. Buksan po natin ang website, marami po tayo matututunan ng mga additional information about it. Then, the younger stage of infancy from 0 to 5 months. Exclusive breastfeeding. Exclusive po. Pag sinabi exclusive, walang tubig, walang wala. Gatas lang po ng ina. Kaya ba natin targetin yan? Kasi marami nagbe-breach dyan. 3 months pa lang, pinapakain na ng siopaw. Grabe, siopaw agad. Exaggerated. Pero totoo po, hindi nasusunod yung first 6 months. Bakit? The first 6 months of a child, the breast milk is more than enough to sustain their nutritional needs. Nothing else.
Okay, next, older stage. O kapag 6 to 24 months, dito na po pumapasok yung complementary feeding at saka yung micronutrient supplementation po natin. Ano? Okay, so it can be prevented no during the first 1,000 days of life. So antenatal, ibig sabihin ay yung multiple micronutrient supplementation. Dito po namimigyan ng libreng vitamina sa Rural Health Center sa mga buntis na nagpapa-check up or yung mga naglilihi pa lang or bago pa lang na nagbubuntis. Ano po? Para maiwasan. Later on po ma-appreciate nyo lalo kapag diniscuss po ni Doktora ang relevance ng mga particular micronutrient na ito sa growth and development of a baby. Ano po? Provision of supplementary food. Ayan, yung food insecure settings. Ito po, I'm not really so sure. Ako po ay taga Santa Rosa. Hindi, kulang po ako sa pakikipag-ugnayan sa ating sitwasyon. No? Hindi ko lang po sure kung nagagawa po ito na napapakain ng mga buntis. So, I think I will start to look into it kung talaga nagagawa na po. And then, locally produced, ready-to-use supplementary and therapeutic food to manage acute malnourished children. Dito rin po tinatrack down ng Rural Health Unit yung mga na-check up na mga bata at dito po ay sinusuportahan. Pero yun nga po, dahil ako po ay nasa DepEd, hindi po sapat ang aking kaalaman kung ito po ba ay isasagawa sa aking local health unit po sa Santa Rosa. And then preventive small quantity lipid-based nutrient supplementation for children. Kailangan po ng components din kasi may kunting fats na kailangan. Kung makikita niyo po sa Pinggang Pinoy, ano? It's a combination of carbs, carbohydrates, protein, little bit of fats, at saka syempre po yung mga fruits natin and veggies. Po. Protein na naman po is meat and vegetable product na mayaman po sa protein. Okay, integrated intervention, ito na magkakasama na po siya. Siyempre po may pagkain, may diet, may exercise, at behavior therapy for prevention and management of childhood obesity. Kasi sabi natin, oh, ang cute, tabaching-ching. O, nakaka-cute nga. Ang tanong po natin, are they really healthy? Or nakikita mo malusog, ang taba po ba ay nai-correlate natin sa kalusugan? Dapat po hindi. Kasi hindi po ibig sabihin mataba ay malusog. Meron din ang pong payat, ay may sakit yan kasi payatot. Hindi rin po. Ano? So, hindi natin pwedeng i-judge by looking at the child, no, na dahil malusog, mukhang malusog, mataba, cute, ay malusog talaga siya. So, dito po dapat ma-prevent. Kasi yung behavior ng bata about foods, ano, gusto natin ng mabilisan, puro fast. Ang nangyayari sa buhay natin, fast din. Ano po? Kasi puro na tayo commercialized foods. Nutrition sensitive program. So, ito naman po yung mga iba pang mga programa ng ating pamahalaan tungkol sa malaria prevention, especially in those areas na may mga ganitong kaso. Ano po? And then pre-conception care, water sanitation. O, kita nyo, pasok si WINS. Pasok po dito si WASH. So dito pa lang din, no, sa community-based, ay pinopromote na natin ang WASH, WASH promotion. And of course, covers intervention to the most vulnerable groups, lalo na po sa mga indigent areas, na talagang kulang na kulang po sila sa varieties of foods. Lalo pag mga nasa bundok, kulang sa mga karne, kulang sa mga isda. Po. So ito po yung dapat na sana lang na nakikita rin ng ating pamahalaan, no, that there should be an allocated fund for nutrition purpose. So dito po nakasaad sa batas na sa DILG memo po ito, no, 2018-42 na sinasabi po dito ng LGU ay dapat magkaroon ng panahon ng pagpaprioritize, no, kung ano ang pangangailangan ng komunidad. Sana po ay maramdaman ito ng aming mayor, si Mayor Arlene, at siyempre po ang ating mayor, no, na si Attorney Dimagila po, no, honorable mayor po ng And ito pa po, DILG with the DOH joint memorandum, no, guidelines and integration, no, ng PIPAN sa local development plans. And then the rest, ito po yung mga budget preparation, nakasaad po lahat. No, di na po tayo masyado magpo-focus diyan, kasi na po yan, DILG na usapan. Okay, ito naman po yung mga policies and programs. Kung gusto niyo po na mas lalo pang magsaliksik at mag-research about this, these are the list of programs and policies that has been enacted and that has been approved and in existence. Ngayon po sa ating bansa, ayan, napakadami, no? Ayan po yan, lahat. Okay. So, platforms for collaboration, ito, alam na po natin siguro lahat ito, no? Yung Task Force Zero Hunger. Ito po ngayon na ipinapasok na sa DepEd. In fact, on our last webinar, sinasabi na ang mga division coordinator daw po ay magiging coordinator din ng Task Force Zero Hunger. So good luck na lang po sa amin kung ano pong mga responsibilidad madadagdag po sa atin na may sasagawa natin. Again, kaisa naman po tayo kasi isa lang naman ang aim natin no?
is to really, really reduce, kung hindi man totally maging zero ang malnutrition sa City of Biñan. Okay, and then PKG, Pilipinas kontra gutom, okay? Ito po, hindi po ito masyadong nadi-discuss sa amin, pero isa rin po ito sa mga active na programa na kumikilos ngayon sa ating bansa. Okay, Scaling Up Nutrition Philippines, this is also one of the program and an organization that ang gusto po nilang mangyari ito is global movement. No, dito po nakikipag-ugnayan ng Scaling Up Nutrition Philippines sa UNICEF, sa ano ba yun, yung mga world nutrition organizations, ayan. Sama-sama po yan. Dito po nagkakaroon ng combination and sharing of resources. Nakakatanggap po tayo ng mga donasyon, at syempre, according to the priority, kung saan natin ibibigay ang mga donasyon na ito sa panig ng bansa, kung saan po mas mahalaga mapuntahan. Ano na ngayon ang ating current support for nutrition? So first, the personal development. Kaya nga po kami, kahit sabi nga po na medyo last week na po yung ating celebration, we still want to make people be aware of the consequences and the impact of proper nutrition to all of us. Hindi lamang po dahil sa, lalo po, ang focus lang naman natin ay sa mga buntis, pero sa lahat po ito. And of course, how are we going to deliver these services? Sa amin po, sa atin po sa DepEd is we continuously conduct a school-based feeding program in which we included milk components, aside from the nutritious food products that we have delivered in the past years. And of course, policies and budget. Definitely, for the DepEd, we have an allocated fund for that. And nutrition education, isa po ito sa ginagawa nating mga webinar. And hopefully, in the future, mas makakapag-focus po ako sa nutrition, makakapagkanta po tayo. At siguro po, every 2 months, every 3 months, may nutrition education po tayo magawa. And advocate, di ba? Na ano ba yung nagiging ambag natin? Or as we say, do we really care? Or we really don't care at all? Diba po? Kasi sabi nga po, ang sakit ng kalingkingan, tama ng buong katawan. Hindi pwedeng sabihin, wala akong pakialam dyan. Di naman ako nutrition related. Health naman ako Pero di ba po, health and nutrition are one. Para po sila mag-asawa. Di po sila pwedeng paghiwalayin. Okay. So paano naman daw po makakatulong ating stakeholders in supporting the nutrition? So first, opportunities. Kasi para NGO, magkaroon po ng sapat na lakas at batas upang may kasunod po yung ating mga nutrition intervention at mag-invest. Siyempre po kailangan ng pera, kailangan ng plano, kailangan ng tao. And nutrition-sensitive programs, ano ba ang mas higit na pangangailangan ng mamamayan, lalo na po dito sa ating Biñan City? And siyempre po, sino ba ang mga target, vulnerable, at-risk groups who will become our main beneficiaries for this program? So, yan po yung mga dapat natin, itingnan po natin. And sabi nga, adapt a PIPA, ito po ay ginagawa po ito ng City of Biñan. I have a continuous communication naman po with the City Nutrition Office. Meron po sila nito. Meron po yan. May nakaprograma po sila ng mga ganyan. At ito rin ay active rin po sila. In fact, yesterday, I was invited to judge the cooking fest. Ito pong cooking fest nito ay tungkol naman sa paghahanda ng pagkain para sa buntis at sa mga babies. Kahapon po yan, ginanap po yan sa Biñan People's Park, behind the City Hall. And siyempre po, ang ating pong angkla at dito ay RA or Republic Act 11148. Na mandato po yan para mabigyan po natin ng priority. At siyempre po, improve access to health and nutrition and coordinate with other national government agency. Katulad po natin, tayo po ay coordinated with the City Nutrition Office. And for the private sector, siyempre po, kailangan natin na magkaroon din na, alam niyo po yung breastfeeding room, naririnig niyo po yan, breastfeeding room na dapat po sa isang bawat kumpanya or opisina ay may allocated area para sa mga nagpapasuso to promote the breastfeeding. May tinatawag tayong breastfeeding breaks, na isang oras po yan actually, or 30-30 pwedeng hatiin para nakakapag-express at pwede pong may tago ang breast milk ni nanay sa ref and then pag uwi niya, warm lang po sa mainit na tubig and then still can be fed to the child. And yun po, syempre yung ating EO51, ito po ay, mostly hindi naman po tayo dito masyadong apektado kasi wala naman po tayong mga maliliit na bata na pinapaano pa. And syempre media. Kailangan ng mga IEC materials,
mag-disseminate po tayo ng info at syempre po promotion, no? Through film and television and digital media, sa mga YouTube pages natin, FB pages, school pages, yung mga kine-create nating GC, no? We don't stop promoting and sharing posters pertains to the health and nutrition concerns. Yan. Civil society, syempre increase attention to nutrition. Empower natin po yung makipagtulungan po tayo. Supportahan po natin ang mga programang ito para din naman po sa ating pamilya at mga miyembro po ng ating komunidad. Okay, at syempre po, nutrition is part of the curricula, di ba? Kasama naman po ito, meron po tayong MAPE. No, included naman po ito sa ating curriculum. And of course, to conduct webinars pag may pagkakataon po, And that kung makakapag-research, mas maganda rin po. Sana po yung mga ongoing, on their masteral studies. Sana po, if you can also find an exciting and challenging topic about nutrition po sa Biñan, para naman po makita rin natin ang estado ng ating nutrition status dito sa ating Biñan. Okay. Families and individuals, syempre po, proper education, information, awareness, and practice of all those knowledge, Ipuput natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay yung mga natututunan, Hindi lamang po, puro ka-attend. Attend tayo, hindi naman po natin isasagawa. Ayun, so Nutrition Month campaigns, yun po, madadownload niyo po yung mga posters po doon, ha? At kahit po siguro tapos na ang Nutrition Month natin, ngayong July, still, if you can find a very useful articles about nutrition, please kindly share it. But be mindful that the resources or the references should be legitimate. Dapat yung hindi mga fake news. Po? Okay, call to action for nutrition. So work together tayo. Sabi nga, ang target natin, magkaroon tayo ng laking 1,000 generation of Filipinos achieving their full potential. Po? And sa po tayo sa dapat mag-advocate. So sabi nga po, sa PIPAN, panalong bayan. Ayun po. So ito po yung kanilang mga references. So again, maraming salamat po sa ating Nutrition Council for providing this PowerPoint presentation. And hopefully, medyo rush po yung ating presentation. Hopefully po kahit po kunting porsyento ay may natutunan at natandaan po tayo. That's all. Thank you very much for your time and have a nice day. Thank you, Ma'am Henny. According pala, based on your topic pala, is 1,000 days po. Ang ibig sabihin is, ang coverage pala niya is from fetal development until ma-reach na yung 2 years old niya. So yung 9 months na pagbubuntis, 270 plus another 1 year, 365, plus another 1 year, 365 equals 1,000 days. Yun po pala ibig sabihin. Maraming salamat, Ma'am Henny. So if you have any question, go to menti.com and type 77254032. So punta naman po tayo sa another topic po natin. Ito po ay tungkol sa, it's all about micronutrient deficiencies among pregnant women. So, ipapakilala ko na po ang susunod nating speaker. She is a licensed physician, also a registered nurse by profession, a graduate of law at the University of Perpetual Health System. She is a medical officer. She is a former chief resident doctor of Hospital ng Biñan way back 2004 to 2013. Tama po ba, Doktora? 2012. Okay, 2012. Presently, she is our medical officer and a woman advocate which I personally admire because of her wisdom, dedication, caring spirit, and unconquerable principle. Please join me in welcoming Doktora Leila Kagaangan Bondo. Well, Arnel, good morning. Na-touch naman ako sa introduction mo. Actually, Arnel, kasama ko siya sa Ospital ng Biñan way back 2005 until I transferred to another hospital hanggang 2012. So almost 7 years to be exact. So in fairness naman kay Arnel, so lahat ng sinabi niya sa akin, ganun din yung pagkakakilala ko sa kanya since matagal din kaming magkakilala. So before I start my topic, gusto ko lang magtanong kung does any one of you alam po ba ang mga programs ng center? And another question is, alam niyo po ba kung saan barangay kayo belong? Because we have 2 community health center.
we have CHO1 and CHO2. Since we have 24 barangays in Biñan, nahahati po siya sa dalawang city health. So say for example, kung taga San Antonio ka, Barangay San Antonio, you belong to CHO2. So kung taga Barangay Santo Domingo ka, you belong to CHO1. So bakit ko to nasabi? Since ang topic natin is malnutrition, patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan, these two community health center offers different programs supported by the government as well as the local government unit of Biñan. In fact, for your information, they have free vaccination for pregnant women. They gave tetanus toxoid for 3 consecutive injections. But ang maximum nun is 5, depending on your number of pregnancy. So kung first 5 months mo ng pregnancy, bibigyan ka nila, ang susunod is second after 1 month, and then 1 month bago ka manganak. And then yung natitira should be given sa succeeding pregnancy mo na. So pregnancy yon. Number 2, they also give free rice. Actually, ako nakatikim ako noon. Since I have my clinic sa center every Saturdays, may mga nakikita akong free rice na binibigay sa pregnant women na very nutritious. Next, they offer vitamins for pregnant women. Plus, they offer a check-up for pregnant women. Some centers, they offer free laboratories. They also gave referrals for you to undergo ultrasound. So that's for pregnant women. Plus, for women, they also offer, although not related to pregnant, whether pregnant or not, they also offer lesser price of pap smear. So, pregnant yon. How about sa mga children less than 1 year old? Nagbibigay po sila ng bakuna. They gave BCG, although BCG kasi sa hospital pa lang binibigay na yan, nagbibigay sila ng hepatitis B vaccine, nagbibigay sila ng 5-in-1 anti-pneumonia, nagbibigay sila ng measles, nagbibigay sila ng polio, etc. So just imagine, this center are offering different programs. Ang kailangan lang natin is for them to ask and ma-avail natin. So, pupunta na ako sa topic ko. My topic is about micronutrient deficiencies in pregnancy. So, this 1,000 days, sabi nga po ni Sir Arnel at saka ni Ma'am Henny, included dito yung fetal development. So, the time na nalaman mo na buntis ka or you're pregnant, kasama na yon. Kasi dito magsisimula yung nutrition na dapat mong kainin at nutrition na dapat mapunta sa anak mo. Okay, so these are my point of discussion. Number 1, identify the different micronutrient deficiencies during pregnancy. Number 2, effects to the mother. Number 3, effects to the baby. And number 4, prevention of micronutrient deficiencies in pregnancy. Next slide po. Okay, so how do we define pregnancy? So pregnancy, also known as gestation, it is the time during which one or more offspring develops inside the woman. Why do I say one or more? Kasi meron tayong twin, meron tayong triplet, etc. And the more baby that the mother carry, the higher nutritional value na kailangan niyang ibigay sa sarili niya at saka sa baby niya. And we all know child is a gift of life, and our goal is to be healthy because you are feeding little gift in your womb. So what will happen if a mother is unhealthy and do not eat nutritious food? So ano nga ba ang nangyayari? We develop micronutrients, not only to the mother but also to the baby. So micronutrients are only needed in a very small quantities, but are essential for normal psychological function, growth, and development.
Deficiencies of micronutrients such as vitamin A, iron, iodine, and folate are particularly common during pregnancy. Why? Due to increased nutrient requirements of the mother as well as the developing fetus. This deficiency can negatively impact the health of the mother, her pregnancy, as well as the health of the newborn baby. So what are the different micronutrient deficiencies in pregnancy? Number one is vitamin A deficiency. So vitamin A is important for visual health, immune function, and fetal growth and development. So even before vitamin A deficiency, this is a public health problem in many parts of the world, particularly the Africa and the Southeast Asia. So what will happen if you have problem in vitamin C? It can cause visual impairment in the form of night blindness, and in children may increase the risk of illness and death from childhood infections, including measles and those causing diarrhea. That's why, if you will remember, nag-ikot ang mga city health staff natin, the barangay health worker, in order for your children less than 2 years old to be given vitamin A. Okay, this is to prevent diarrhea as well as measles, yung tigdas. Although pregnant women are susceptible to vitamin A deficiency throughout gestation, susceptibility is at its highest during the third trimester of pregnancy. So kailan po ba ang third trimester of pregnancy? Yung huling 3 buwan ng pagbubuntis natin. Due to accelerated fetal development and the physiological increase in blood volume during this period. So higher daw po ang vitamin A deficiency sa last 3 months of pregnancy. While there is some indication that low dose of vitamin A supplement given to pregnant women on a daily or weekly basis, starting in the second or third trimester, can reduce the severity of decline in maternal serum retinol levels during late pregnancy and the symptoms of night blindness. Current evidence indicates that vitamin A supplementation during pregnancy does not reduce the risk of illness or death in mothers of their infant. So, kahit daw pala meron kang vitamin A supplement, pwede ka rin pong magkaroon ng problema. So, anong gagawin natin? Pregnant women should be encouraged to receive adequate nutrition. Actually kasi, in general, itong mga vitamins na to, hindi na natin yan kailangan i-supplement kasi makukuha mo naman yan sa kinakain natin eh. And this is best achieved through consumption of a healthy, balanced diet. Next po. Next na. Next is iron deficiency. Wait lang po, medyo... Okay. Next is iron deficiencies. Deficiencies in iron and folic acid during pregnancy can potentially negatively impact the health of the mother, her pregnancy, as well as the fetal development. Because pregnancy reduces a woman's immunity, making pregnant women more susceptible to malaria infection and increasing the risk of illness, anemia, severe disease, and death. That's why, nung last year, our good Vice Governor, nagbigay siya ng mga iron supplementation. The rest, na ibigay naman natin sa mga pregnant women natin na nagpupunta dito sa division office. Yung iba, itinurn over namin sa City Health para maibigay ng mother. Ang only problem lang kasi dito sa pag-intake ng iron is hindi talaga maganda yung lasa niya. Lasang kalawang. Kaya nga pag binigay namin yan, ina-advise namin na pwede kang uminom ng juice after kasi ang vitamin C or any juice can increase the absorption of iron.
Plus, sinasabihan din namin sila kasi most of them natatakot eh. Dahil pag nag-intake sila ng iron, nakikita nila yung dumi nila parang umiitim. Okay, this is normal. Effect lang yan ng iron. Okay, for moms to be, anemia can cause fatigue, difficulty sleeping, and breathing complications. And it increases the risk of infection, bleeding, and preeclampsia. For newborns, iron deficiency can cause premature birth, low birth weight, and even death. Babies born with iron deficiency anemia may remain anemic in the first year, which could result in developmental issue. So, ito yung sinasabi ko sa inyong project ng City Health. Aside from vaccination na binibigay nila, they also give iron supplement for children. But we start iron in first 3 months of life ng baby. Sa mother naman, we usually give iron 16 weeks of pregnancy, meaning 4 months na siyang buntis, saka kami nagbibigay ng iron. And luckily, it's relatively easy to increase your iron intake by consuming lean meat and fish. So advice natin sa mga pregnant mother, lean meat lang po at saka any kind ng fish. Many breakfast cereals are also fortified with iron. And you can also find this micronutrient in chocolates, lentils, spinach, white beans, chickpeas, tofu, green peas, cashew, potatoes, pero dapat daw yung potatoes may balat, so hindi natin tatanggalin. So bakit nga nagsabi, bakit chocolate? Eh di ba bawal nga sa buntis ang masyadong sweet? Siguro in a moderate amount, hindi naman yung araw-araw kang kumakain ng chocolate. But if you will see, if you will look at my in my slides, aside from chocolates, many other food contains iron. So, take note na lang to, lalo na sa mga expectant mothers natin. Okay, when you're pregnant, your body's demand for thyroid hormone increases. And that means you need a healthy supply of iodine. So, karamihan nga ng pregnant, nakikita namin lumalaki yung leeg. Unless with associated signs and symptoms and properly diagnosed, normal po yan na lalaki talaga ng konti yung thyroid natin, yung anterior neck natin, because of the developing fetus. An iodine deficiency can increase the risk of miscarriage or of neurological or psychological impairments of your baby. So aside from, kung mapapansin nyo, iron, iodine, and folate, binibigay yan vitamin supplement for pregnant women. Okay, we get a lot of iodine from iodized table salt and from cow's milk as a result of cattle feed supplementation and sanitation process. So promote ko lang sa mga pregnant mother, and good thing yung DepEd, ang DepEd may program siya. Aside from feeding, mapapansin nyo, nag-start na tayo ng milk supplementation. So, cow's milk, healthy rin yan sa mother kasi it will give you a lot of iodine. So, Ma'am Henny, promote ko lang, lagi siyang nagpapatake ng order. So, yung mga expectant mothers natin na gustong umorder ng cow's milk, i-PM nilang si Ma'am Henny. Okay? Choosing milk alternatives like almond or coconut instead of cow's milk could put you at risk for an iron deficiency. So for more iodine option, eat foods like prunes, eggs, and seaweeds. Okay, next, folate deficiency. Your body's demand for folate, also known as vitamin B9, increases during pregnancy because this micronutrient is essential for fetal growth. Folate protects your unborn child from neural tube defects that harm the brain, spine, and spinal cord and occur at an early stage of pregnancy. A very good example of this, when a mother has folate deficiency, it can cause yung anencephaly, yung mga babies na mapipanganak
anak na walang bungo. That's why folate are introduced usually kasabayan ng iron 4 months of pregnancy. And for expectant moms, a folate deficiency can also lead to anemia and neurological concerns. Pregnant women can increase your intake of folate by eating liver, dark leafy greens, asparagus, Brussels sprouts, avocado, broccoli, eggs, oranges, papayas, bananas, peas, beans, and nuts. Many breakfast cereals, pasta, rice, and baking supplies like flour and cornmeal are fortified with a synthetic version of folate called folic acid. Next, vitamin D deficiency. A vitamin D deficiency while pregnant can affect your child's peak bone mass later in life. Although not common in the Philippines, since we're getting vitamin D from the sun, kung mapapansin niyo lagi, diba laging sinasabihan kayo ng mga nanay niyo, oh, magpa-araw na kayo. But mind you, meron na ngayong oras ng pagpapaaraw lang. Dati, 7 to 9. Ngayon, 6 to 8 na lang. To get more vitamin D. Kasi pag lumagpas ka na ng 8 o'clock, you're not getting vitamin D. You're getting ultraviolet radiation which can harm your baby. So, common lang ang vitamin D deficiency sa mga malalamig, sa certain climates, yung hindi nakikita si haring araw. Okay, vitamin D, referred to as the sunshine vitamin, that's because our skin makes this important micronutrient after it has been exposed to the big light in the sky. The farther away you live from the equator, the fewer opportunities throughout the year your body has to make vitamin D. Unfortunately, we can't get enough of this vitamin from the foods we eat. But you will find vitamin D in fortified milk, cereal, and in fatty fish, beef liver, and egg yolks. How much vitamin D supplementation you need while pregnant will depend on your lifestyle, location, and skin color. So dito bibihira naman kasi mas madaming higher ang chance na mainit kaysa sa malamig. Plus, all of these are available in our market. The foods rich in vitamin D. Next, zinc deficiency. Zinc deficiency increases the risk of low birth weight or of infants born for small gestational age. Kasi ang baby, Filipino, 2.5 kilo, normal na yan sa Pilipino. So pag bumaba yan ng 2.5 kilo, small for gestational age yan. Zinc appears to have anti-inflammatory properties that are helpful to your growing babies. You'll find big helpings of zinc in cooked oyster, crab, and lobster, or turn to red meat, poultry, beans, nuts, dairy, and fortified cereals. Just as with vitamin B12, you are more at risk also for zinc deficiency, especially if you are strict vegan or vegetarian diet, because this micronutrient is more readily available in animal products. So if you are a vegetarian, higher risk daw ng magkaroon ka ng B12 deficiency and zinc deficiency. Plant sources of zinc also contain phytates that inhibit zinc absorption, which is why vegetarians sometimes require 50% more than the recommended daily allowance of zinc. So since hindi naman natin sila mapipilit, kung yun ang preference nila, gusto nila vegetables lang, this is the time wherein we give zinc supplementation plus vitamin B12 supplementation para mapagbigyan nila yung preference nila sa pagkain. Next, vitamin C deficiency. Low on vitamin C, you might have trouble gaining pregnancy weight and could experience complications with placental function. To help maintain a healthy pregnancy, adequate vitamin C can boost your immune system. So, what do you need? Get fruity. You'll find vitamin C in citrus fruit or fruit juices, strawberries, cantaloupes, and tomatoes, as well as non-fruity friends, broccoli, and potato skins.
Omega-3 fatty acid deficiencies, these are good kind of fats. Our body need fats, so hindi pwedeng puro lean meat lang. This is because it is a macronutrient for proper function. They are unsaturated fatty acid. This is what we call PUFA. They play an important role in healthy fetal development. Cold water fatty fish like salmon and trout will provide you with a nice helping of omega-3. You can also find omega-3 in chia seed, flaxseed oil, walnuts, edamame, I don't know what's this, beans and eggs. Nakalagay lang kasi yan sa information. Okay, so this ends my topic, but here's my reminder. Your doctor might evaluate you for specific deficiencies and prescribe or recommend prenatal vitamins to help. But you should avoid self-treating by grabbing random bottles over the counter. Taking too much of some supplements can be dangerous. So with this, I hope you learn something. And for those expectant mother, feel free to ask. We can help you regarding the different programs ng City Health in coordination with DepEd and LGU. Thank you po. Maraming salamat po, Dr. Leila. Po, ayan, para po sa mga magbubuntis at mga buntis na. So ayan, nalaman natin yung mga deficiency during pregnancy, no po. So for any question, punta lang po sa menti.com and type 77254032. So ito naman po for the next, let's us move on to the next topic, no po, which is about impact of teenage pregnancy. Ito yung napapanahon minsan sa mga senior high. Ayan, nagkakaroon ng kasi masyado po silang sexually active. So, ipapakilala ko na po ang ating speaker. Next speaker, she's a graduate of Bachelor of Science in Nursing way back 2 decades, sabi niya, hindi niya sinabi yung year at the University of Perpetual Health System. She worked as public health nurse at Manila Health Department. That was 2000 to 2006. And moved on at the University of Perpetual Health System as a clinical instructor. That was 2006 to 2012. Nagturo po siya in about community health nursing. She is now an SDO Biñan City focal person of adolescent reproductive health as well as mental health. Please welcome Ma'am Carmencita Montilla. Yes, good morning po. Eto na po tayo ulit. Ako po ang pangatlong speaker. Salamat po sa opportunity na makaharap kayo, mga kaguruan, mga kaibigan. Sana po ay may bigay ako magandang aral sa bawat isa sa atin. Nahihirapan ako na may face mask. Sorry po ha. Ayan. Ako ba mag-share? Share ka, share. Paano? Ang dali lang po ha. Share ko na. Share na. Okay. Kita na po ba yung aking yung aking pong screen? Teenage pregnancy, the impact of maternal adolescent childbearing. Sino po sa ating mga nanay ang nagkaroon po ng experience sa ating mga anak na nagkaroon ng maagang pagbubuntis? Sana po naman ay wala. Kasi ang pagbubuntis ng maaga ay hindi maganda sa katawan ng isang babae. Okay, sige, tuloy na po tayo mga moms. Ayan, impact of teenage pregnancy, ano po ba objective natin dito? Initially, to prevent unwanted pregnancy. Siyempre, ayaw natin na magkaroon ng hindi pinaplanong pagdadalang tao. So, second is to promote health education. Ang target group po natin ay 15 years old to 20, both sexes and now younger age groups and parents. So, alam po natin na mas maaga pa nga sa 15 may nagbubuntis na. Minsan 13 years old nagbubuntis na. Ano po ba yung mga ganong klaseng pagbubuntis ng ating mga kabataan? Ano po ba hanggang early 20s?
So hindi lang po babae ang tinutukoy natin dito, pati po din sa kalalakihan na at the age of 15 years old, nakakabuntis na po sila. Okay, next po. Teenage pregnancy, also known as adolescent pregnancy in female under the age of 20. It can also occur with sexual intercourse after the start of ovulation. So, kailan po nag-ovulate ang isang babae, ang isang batang babae, kapag po siya ay nagkaroon na ng unang-unang menstruation, yun po yung tinatawag natin menarche, yung unang-unang araw na tayo ang babae ni regla. Doon po, nag-ovulate na siya. Pregnancy in women 10 to 19 years of age, yan. Mapaka-active po ng ating, ng matres ng isang babae sa ganyang age. Refers to a woman who became pregnant who have not reached legal adulthood. Ano po ba ang adulthood age na iniisip natin? Siyempre, more than 20. Yan. Ano po ang mga problems na na-encounter ng mga kababaihan tuwing magbubuntis po tayo? So, marami pong complications. Di po ba? Meron po dyan tumataas ang blood pressure. Meron po dyan tumataas ang blood sugar. Nagkakaroon ng infection. Ano po usually infection na na-encounter? Yung po UTI. Ano po yung preeclampsia? Siguro naman po sa atin ay wala nakaranas na mga preeclampsia. Yung sumusobra taas po ng blood pressure. So, preterm labor, bago yung kanyang due date ay nagle-labor na sila. Let's say 37 weeks dapat, 34, 35, nagle-labor na po. Yun po yung tinatawag natin preterm labor. And then miscarriage, nakukunan na ano po ba ang iba pang miscarriage. Patagalog, nakukunan. Then stillbirth, namamatay ang bata sa loob ng tiyan and other complications. Teenage births result in health consequences. Ayan, marami daw po mga consequences ang hinaharap ng mga kabataan na nagbubuntis. Ano po yun? Yun po yung nabanggit ko kanina, yung mga complications. Children are more likely to be born preterm, nabanggit na po, have lower birth weight and higher neonatal mortality. Yun. Kalimitan po ang mga bata, kapag nilalabas ng 15 years old, 14 or hanggang 19, mababa po ang timbang ng bata. Kasi nga, hindi nila naibibigay ang tamang nutrisyon na kailangan ng isang fetus. Kasi nga, marami silang hindi pa alam sa kanilang pagbubuntis. While mothers experience greater rates of postpartum depression. Ayan, kahit nga po mga adult nakaka-experience ng postpartum depression. How much more po yung mga kabataan? Kasi hindi nila alam ang gagawin nila. Una-una sa pagbubuntis. Pangalawa, pag nanganak na sila, paano nila bubuhayin, paano nila palalakihin ang bata. Kaya kalimitan po marami mga kabataan ang nakaka-experience ng postpartum depression na hindi madaling solusyonan ng ating mga kabataan. Yan. Ngunit po, sa statistics po sa atin sa Pilipinas, ang Pilipinas daw po ang pangalawa sa mataas ang rate ng teenage pregnancy. Sa buong Southeast Asia na po yan. Biruin nyo yun, mga pangalawa po tayo. And then Philippines is the only country in Southeast Asia where the rate of teen pregnancy is not declining. Hindi po nababa, bagkus tumataas pa. So ano po ang ibig sabihin po noon? Hindi po nasusolusyon yan yung ating teenage pregnancy. Lalo pa po tumataas taon-taon. As estimated of 538 babies are born to Filipino teenage mothers every single day. So 538 na bata ang ipinapanganak sa bawat araw. So 1 in 10 young Filipino women ages 15 to 19 ay nanay na. Sa kanilang yung 15. Marami pa po, mas mababa pa sa 15. Yan. And then 25 newborn babies are delivered by teenage mothers every hour. So 25 na bata bawat
oras ipinapanganak ng isang kabataan. Babies ang pinapanganak araw-araw, bawat oras po. Then, study conducted by government agencies showed that teenage mothers were more likely to have premature and underweight babies, suffer chronic poverty. Yan, marami po ang nakakaranas ng gutom, and unlikely to achieve higher educational attainment. So, yun po ang mga consequences, no, mga nagbubuntis ng maaga. So, 600 live births a day are registered under teenage mothers. So, hindi pa po natin alam kung paano masosolusyonan ng gobyerno. So, causes and effects of teenage pregnancy. Lack of information about sexual and reproductive health and rights. Yan, wala po silang masyadong kaalaman, karunungan about sa sexual and reproductive health and rights. Lalo na po yung mga batang hindi nakakapag-aral, yung mga nasa out of school youth, yan, hindi po nila alam kung ano po ang mga dapat nilang malaman bago sila magbuntis. Then, family, community, and social pressure to marry. Meron po kasing ibang mga lugar na pinapakasal or parang ang bata pag umidad po na meron ako napanood na pagka umidad na ang bata ng 9 years old, yun, para binibigay na nila yung kanilang anak na babae. Papakasal na nila. At that age, may asawa na. Yung iba, may partner na. Hindi maasawa, may partner na dahil nasa nila, culture nila or tradition nila. So, hindi rin hindi pwedeng pakialaman kasi yun ang kanilang paniniwala. Sexual violence. Ayan, marami pong biktima niyan, sexual violence. Yung sa loob ng bahay, extended family, may tsuhin, may lolo, o lalo't ang bata is medyo malaking bulas, pa-short, yung mga pananamit, kahit pa kamag-anak, kahit apo, kahit pamangkin, hindi na naiisip kasi nga, yung sexual nung bata is kaakit-akit sa kanyang mga, lalo't maraming tsuhin. Kalimitan tsuhin at lolo ang makakabuntis sa kanilang mga kamag-anakan. So, child early forced marriage, ayun, nabanggit ko na nga kanina. Lack of education or dropping out of school yun. Yan. Kulang sila sa edukasyon, hindi sila nabigyan ng tamang karunungan, kaalaman tungkol sa pagbubuntis, at kalimita yung mga hindi nag-aaral ng mga kabataan. Yung nakikita natin na tambay-tambay lang dyan sa labas ng kanilang bahay, hindi naturuan kung paano nila pangalagaan ang kanilang pagkababae, ang kanilang katawan. Dahil nga sa trend ngayon, ang ating mga kabataan ay masyadong mapupusok, nag-experiment, hindi alam kung anong mangyayari sa kanila, basta ngayon ginagawa nila, na-enjoy lang nila, and then tsaka na yung problema. Pag naandun na sila sa sitwasyon na yon, doon pa lang nila malalaman na problema pala yung kanilang pinasok. Kalimitan dyan yung mga tambay, yung mga barkadahan sa labas, yung mga kabataan matitigas ang ulo, hindi na-guide ng mga magulang. Yan. And then lack of education and information about reproduction. Yan, kalimitan po kasi sa 13, 14, 15, hindi nila alam kung ano ang salitang mabubuntis ako, kailan siya mabubuntis, pag ba siya ay, yung iba kasi sinasabi, isang beses lang naman nung nangyari, nabuntis ka agad. O, diba? Ibig sabihin nun, wala talaga alam yung bata. Sa isang beses, akala niya, hindi siya mabubuntis or walang pagbubuntis na magaganap. Pero dahil nga siya ay kulang sa kaalaman, ang alam niya siguro araw-araw o maraming beses bago mabuntis ang isang babae. Yun, lack of education. Then peer pressure and early engagement of sexual. Ayan, yung mga kabataan kagaya na banggit ko nga kanina, yung kanilang barkadahan, tuksuhan, ayan, nagpa-partner sila, inaabot ng kung anong oras sa labas, kung saan-saan, ayan, umiinom. Pag nalasing na, hindi na alam kung ano ang ginagawa. Maraming ganyan. May kamag-anak din ako, may pamangkin ako na nabuntis, hindi niya alam kasi nakipag-inuman siya sa mga taong hindi niya masyadong kilala.
And then, nung nalasing na siya, may nangyari, hindi niya alam kung sino. Diba, masakit sa kalooban ng isang babae, mabubuntis ka na hindi mo alam kung sino nakabuntis sa'yo. Dahil sa impluensya ng mga kabarkada. Yon ang mga problema ng ating mga kabataan. Then, health risks. Sabing ganyan, pregnancy can be, excuse me po, yan, premature birth. Maraming premature babies, like 7 months pa lang, nanganganak na, sumasakit na, nagle-labor na. Low birth weight, kasi nga kulang sa nutrisyon, walang kaalaman. Breastfeeding problems, ano po ba kalimitang nagiging problema sa pagpapasuso sa mga kabataan? Sinabi nga ni Ma'am Henny kanina, ano ba ang gamit ng suso? Kundi magpapa-breastfeeding ang isang ina. Sa babae, yun ang kanyang use, di ba? Pero bakit ayaw magpa-breastfeeding ng mga kabataan? Kasi nga, minsan kasi talaga masakit. Pag nasasaktan na ang bata, ang babae sa pagpapasuso, itinitigil na lang nilang bigla kaysa makaramdam ng sakit. Sometimes naman walang time. Masarap matulog kasi ang kabataan, mas masarap matulog kaysa magpasuso. So kung bote nga naman, kukuha lang ng bote, sasalpak sa bata. Pagka kasi sa nanay, kailangan nakaupo ang nanay, kalong ang bata. Yung puyat, hindi nila alam, mahirap pala. Doon nila na-realize mahirap. Kaya maraming hindi nagpapa-breastfeeding na kabataan kasi nga napupuyat sila, ayaw maabala ang tulog, nahihirapan sila, yung posisyon, hindi nila alam paano magpa-dede ng bata, yung tamang posisyon, bakit nagsusugat yung dede ng isang ina, kasi nga mali ang posisyon na alam nila. Sila basta maisalpak na lang yung dede nila sa bata, gano'n na lang. And then pag may problema na, tigil na. Yun ang kulang sa mga kabataan. Edukasyon pa rin. Anemia. Bakit nagkakaroon ng anemia? Kasi nga, meron ng bata sa loob ng tiyan niya na kinakain, yung mga nutrients ng kinakain niya, naaagawan siya. So instead na sa kanya napupunta sa katawan niya, dun sa baby. Sometimes naman nahahati, pero kulang yung supplement ng kagaya ng sinabi ni Doktora kanina, kulang yung mga vitamins na kailangan ng katawan ng isang buntis na nanay. So hypertension. Bakit nag-hypertensive din ang mga kabataan? Hindi ko bata ay maano na sa hypertension. Hindi ko may edad na, yun lang ang prone sa hypertension. Kasi nga, yun ang isa sa complications ng pagbubuntis, ang pagtaas ng blood pressure. Hindi rin alam ng mga kabataan yung bigla na lang, kaya yung iba nakakaranas ng pagkahilo, nahihirapan silang kumilos, kasi hindi sila aware na ang blood pressure pala nila ay tumataas na. So, hindi nila alam na masama yun sa buntis. So, yun yung tinatawag nating preeclampsia. Yun yung complications na hanggang sa makapanganak, sasabihin ng doktor hindi siya pwede mag-normal kasi ang BP niya is napakataas, kailangan ganito. Cesarean. Hindi alam ng mga kabataan yun. Yung mga iba pang complications na yun. So, emotional and mental health problem. Emotional dahil sabi nga, pag buntis sa isang babae, masyado siyang sensitive yung kanyang emotions, konting may masabi, nagdadamdam, and then namumroblema na siya, anong gagawin niya, wala siyang trabaho, anong papakain niya sa magiging. Ano ngayon, yung mental problem na yun, mental health problem, doon papasok. Yung alala-nahatin, yung nag-aalala na siya, ano mangyayari sa kanila, ano ibubuhay niya sa anak niya. Wala silang trabaho nung partner niya, wala siyang, ang mga magulang niya ay wala din, hindi nila alam kung paano nila bubuhayin ang bata. So yun, dun papasok yung ibang mga problema. Then now, yan, nutritional needs of pregnant mothers. Although nabanggit na yan kanina ni Doktora, ay bibigyan ko lang din ng konting tips. Total nutritional needs of pregnant adolescents who are at least 2 year post menarche are similar to those of pregnant adults. But because of their poor dietary habits, they usually enter pregnancy with reduced nutrient stores and increased risk of nutritional deficiency. Kasi nga, ang mga kabataan, hindi nila alam kung ano yung masusustansya. Andiyan yung buntis na, tuloy pa rin ang kain ng chichirya. Sometimes may mga kabataan na palainom, ninigarilyo pa,
hindi kumakain ng gulay, hindi mahilig sa prutas. Kasi kalimitan sa ating mga kabataan, hindi ko exempted ang anak ko na talagang hindi siya kumakain ng fruits. So, ang aking anak ay lalaki, pero kung yun ay naging babae, hindi healthy ang kanyang katawan. Kasi nga hindi siya kumakain ng vegetables and fruits. So, ganun din ang mga buntis na kabataan. Hindi nila gustong kumain ng mga gulay-gulay. Hindi nila gustong tikman ng ampalaya, kung ano man yung mga dapat ay kainin nila. Yun. And then, ang kabataan tamad uminom ng vitamin supplement. At hindi rin nila alam kung paano madagdagan ang mga nutrients na kailangan ng kanilang mga katawan. So, nadadamay yung bata. Nadadamay yung bata sa tiyan. Kaya paglabas ng bata, malnourished din. Bukod sa malnourished ang nanay, malnourished din yung bata. Dahil lack of knowledge din. Lack of adequate nutrition of good quality and quantity during pregnancy can cause health problems for both mother and her fetus. Yun, yung nabanggit ko na nga. Maternal malnutrition increase the risk of gestational anemia. Kalimitan talaga ang anemia, ang problema na kaya nahihilo ang isang buntis. Kasi kulang siya sa red blood cells kasi nga yung kinakain niya kulang at ang kalimitan kasi nagpapaganda ng dugo ay nanggagaling sa gulay. So ang isang bata hindi kumakain ng gulay, so ang tendency talaga is ang kanyang red blood cells, yung mapula sa kanyang dugo ay nagkukulang. Hindi nakakapag-produce ng makina. So kukunin pa ng bata, kukunin pa ng fetus, so ano mangyayari? Maputla yung nanay. So maiko-consider siya na malnourished ang nanay. So hypertension, miscarriages, and fetal deaths during pregnancy ay pwedeng makuha ng isang nagbubuntis. So preterm delivery and maternal mortality. Marami pong namamatay na mga nanay during delivery. Kasi nga, bukod dun sa mga complications, kulang sila, malnourished ang nanay. Kaya maraming maternal na mga kabataan na kapag nanganganak ay namamatay. Next po, contributory factors. Ano po ba yun? Reproductive ignorance. Yun, kulang pa rin sa kaalaman. The earlier occurrence of menarche. Yun, napakabata. Ako nga parang 10, 11 years old ako nung una akong magkaregla. Napakabata. Yung iba naman 15, 16 na, hindi pa nire-regla. So yun, kapag niregla ng isang babae, ang tendency, pwede na siyang mabuntis. So, risk-taking behavior. Yan yung mga batang matatigas ang ulo, yung risk-taking behavior. Hindi nakikinig. Tigas ang ulo. Sige, experimental sila. Yan. Yun, kalimitan. Maaga mabuntis, yung matitigas ang ulong mga kabataan. Psychological problems. Ano po ba kalimitang nagiging problema psychologically? Moral support, kulang sila, hindi sila nabibigyan ng moral support. So yung kanilang kaisipan dahil bata pa, yung kanilang utak, hindi pa ready sa mga mabibigat na problema. Ayan, doon papasok ang psychological problem. Peer influence, nabanggit ko na po yan kanina, coercive sexual relations, so yun, ibig sabihin nun, maaga sila, hindi ko alam yung eksaktong ng coercive, pero yun yung maaga, nagtatry, sinusubukan agad nila ang sexual relation. Maaga sila nai-inlove, mabilis sila ma-inlove o mabilis sila ibigay. Dysfunctional family patterns, yun. Sa pamilya, hindi na yung ganung ma-practice. Kung ang baga, sabi, di ba, may mga kasabihan, kung ano ang puno, siyang bunga. Kung ano ginawa ng magulang, gagawin din ng anak, parang gano'n. So, kung yung magulang ay gano'n din ang orientation sa pagbubuntis, mamamana ng bata. Hindi kasi na-orient ng maganda. So, poor health services, yun. Mababang kaala o yung hindi sila gumagamit, hindi nila alam paano nila gamitin ng community health center. Hindi sila napunta doon. Kagaya ng binanggit ni Ma'am Henny, meron tayong mga health centers na nagpo-provide kung paano matutustusan ang mga kabataan na nagbubuntis. So socio-economic status. Yan, marami po. Bakit nga ba ang Pilipinas ay isa sa pangalawa sa napakaraming kabataan? Dahil nga sa socio-economic status. Marami po sa atin ang mga mahihirap.
Hindi naman po sinabing mayaman, exempted na sa maagang pagbubuntis sa mga kabataan. Kasama na nga po doon yung sinasabi ko lagi, kapag matigas ang ulo ng isang kabataan, doon na pupunta, hindi nakikinig. Pero dahil socio-economic ang binabanggit, mas marami sa ating kabataan ang aga nagbubuntis dahil sa dala ng kahirapan. Yan. Yes, sunod. Yan. Complications of pregnancy, kanina ko pa yung sinasabi, preeclampsia, anemia, contacting STDs. Yan. Ito po hindi ko pa nabanggit kanina, yung STD, sexually transmitted disease. Pag multiple partner po ang ating mga kabataan, akala nila laro lang ang sex, o yan, nakukuha nila yung kalimitan ay yung tinatawag nating tulo, ano nga ba yun? Gonorrhea, yung mga ganyan. Sa pinakamalala na ang AIDS or sakit sa kalimitan, hindi naman sa atin sa Pilipinas nagmula yung sakit na AIDS. So, nakukuha na rin natin. So, multiple partners. Iba ang boyfriend ngayon, iba ang boyfriend sa susunod. Hindi naman kung boyfriend, hindi na nagsesex. Ang kabataan natin ngayon ay masyado may experiment. Premature delivery, delivering at low birth weight, yan, nabanggit ko na rin yan kanina. Possible solution, ayan, postpone pregnancy, plan your future. Yan po ang dapat natin ibigay sa mga ituro sa ating mga anak, pamangkin, kung sino man yung mga ating mga estudyante natin. Developing a community-based approach which utilizes school sex education integrated with parent, church, and community groups. So, hindi po burden lamang ng isang guro ang pagdidisiplina sa mga bata. Kasama po dyan ang mga magulang, ang church, at ang community. So, dapat po aware ang lahat, lalo higit ang mga parents. Dapat alam nila kung paano magpalaki, paano agapayan ang kanilang mga anak. Hindi po nakakahiyang banggitin sa mga anak ang tungkol sa sex education, lalo't takot ka bilang magulang na maranasan namang anak mo ang hirap na kung ikaw man ay dumaan sa ganung hirap, ay ayaw mo na iparanas sa anak mo at sa magiging apo mo yung hirap na pinagdaanan mo. So bilang magulang, alam mo dapat ang responsibilities mo sa iyong mga anak. Increasing teenage knowledge of contraception. Ayan, ini-include naman na yan sa ating sex education sa school. Sa alam ko ano ba subject yun. Basta sa may subject siya na tinatakel ang tungkol sa sex education. Providing counseling and medical and psychological health, education, and nutrition. So yun, nabanggit din ni Ma'am Henny kanina na dapat ang bawat school ay mayroong mga naka-assign na counselor o guidance counselor na pwedeng lapitan ng mga kabataan sa mga ganitong sitwasyon sa tungkol sa kanilang psychological health, support, education, and sa nutrition. So, yung sa nutrition, wala naman tayong problema. Counseling in schools, dapat meron po talaga tayong mga guidance counselors na malalapitan ng ating mga kabataan. Ayan. What can we do to prevent teen pregnancies? As clinch as it may be, parents should guide their children. Yan po yung binanggit ko kanina. Ang unang-unang dapat nag-aalaga sa ating mga kabataan ay ang mga magulang, lalo't higit ang mga kabataan. May mga anak na babae kasi masakit sa isang magulang na ang anak ay makapasok agad sa ganung uri ng sitwasyon na hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral, lalo't higit 15 and below. Siyempre, bilang magulang, gusto natin mabigyan ng magandang kinabukasan ng ating anak. Makita natin sila ay successful sa buhay. So, ang pinaka-number one nating obligasyon sa ating mga anak ay ang pangalagaan sila. They must set rules and be strict in implementing them. Ngayon, dapat tayo hindi maluag, hindi masigpit sa ating mga anak. Dahil pag nagluag, aabusuhin. Pag naghigpit, magre-rebelde. Maraming nakakaranas sa ating mga magulang niyan na ganyan ang problema sa mga kabataan. Hindi alam kung paano nila sasayawan ang mga kabataan ngayon. Kung maghihigpit, kung araw-araw sermon, o hindi naman sermonan kahit
Alam nyo na mga kabataan, ayaw nang laging dinadakdakan. Pag naman hindi mo dinakdakan, aabusuhin ka naman. So they should not allow or tolerate their children to engage in any romantic relationships whatsoever until they finish college and find a stable job. Yan ang ating mga goal, mga magulang. The parent must have bonding moments. Yon ang kailangan. Ang sikreto pala. With their kids to foster trust and confidence among themselves. So, kailangan ng mga magulang, kaibigan tayo ng ating anak, magulang tayo ng ating anak, kapatid tayo ng ating anak, at higit sa lahat, tayo ang kanilang good provider para sa kanila. Iparamdam natin sa mga kabataan, sa ating mga anak na tayo ay naandyan lagi sa tabi natin. Na sa tabi nila, hindi natin sila pwedeng bahala na sila sa mga gusto nilang gawin. No, kailangan ng mga magulang na monitor ang lahat ng ginagawa ng kanilang mga anak. With their kids to foster trust and confidence among themselves. For example, the parents may inquire about their children's personal lives during breakfast, lunch, or dinner. So, yan ang isang sikreto ng isang good relationship. Dapat laging araw-araw nakakausap, nakakakwentuhan natin ang ating mga anak sa ating, kung hindi sa breakfast, sa dinner. Kasi pag tayo ay working, imposible naman tayo ay makasabay sa kanila sa breakfast. Sometimes yung iba, nagagawa, yung iba hindi. So sa dinner, making sure nakakausap natin ang ating mga anak araw-araw. Also, they must attend church together. Yeah, yan ang pinaka-importante. Huwag na huwag niyong hindi sasama ang inyong mga anak sa pagpunta sa church. Sabi nga, a family that prays together stays together. And then, nagiging open ang mga bata sa magulang kapag tayo ay kasama natin sila sa pagpunta sa loob ng church. So, ibig sabihin, may takot sila sa Panginoon, nagiging honest sila, na i-share nila sa magulang nila yung mga good things, bad things, mga magaganda at hindi magagandang nangyayari sa kanilang buhay. Ay na-share nila, walang sikreto. Sometimes nagsisikret pero hindi ganun kaano. Kumbaga, ang magulang hindi makaka-encounter ng mas malaking problema kung ang alam nila na ang kanilang mga anak ay aakay nila sa tamang landas ng buhay. This will enable the children to establish their faith, lead a righteous life, and be God-fearing people. Yan po talaga ang dapat goal natin, maging God-fearing ang mga bata para sa lahat ng desisyon na gagawin nila, papasukin nilang mga sitwasyon ay ang Panginoon ang unang-una nila yung nasa puso nila. Kaya alam natin na hindi sila magkakamali. Most importantly, the sanctity and the significance of marriage must be imparted by the parents to their sons and daughters. Alam po naman na lahat tayo mga magulang, yan ang lagi nating sinasabi sa ating mga anak, na kung kayo papasok sa pag-aasawa, kailangan bigyan nyo ng magandang entry ang inyong sarili sa pag-aasawa. Kailangan ikasal muna bago mag-anak. Hindi anak muna, pero marami sa atin, isa na ako doon, na nagkaanak muna ang aking anak. So, hindi ko na hindi ko na na-control. Kasi once na nag-adulthood na ang mga kabataan, minsan hindi na nila kinoconsult sa atin. Okay? Children spend ample time in schools, yan. Pero sa ngayon, dahil tayo ay hindi face-to-face, nasaan ang ating mga anak? Saan nag-i-stay? Sa loob lang ba ng bahay dahil lockdown tayo or dahil tayo ay nasa pandemic na sitwasyon, hindi pwedeng gumala-gala mga bata. Nasa bahay po ba natin ang ating mga anak? Which makes the classroom the best place or avenue to discuss the consequences of early pregnancy. So, wala po tayo sa sitwasyon na gano'n. Ngayon, na nasa school ang bata, nadi-discuss ng mga teacher, sa mga kabataan, kung ano po yung mga consequences ng early pregnancies. Paano natin na i-share sa mga bata yan ngayon, sa mga kabataan. With our current situation na, it can be through online platforms. So nagkanda kami nung May, ang Popcom, ni-reach out nila ang mga kabataan through online. So maraming nag-participate, marami din namang hindi naka-attend dahil ang lagi mong sinasabi is wala silang data, walang online, ganyan. So good for sa mga kabataan na naka-attend, nalaman nila ang importance ng
pagiging babae nila na wag basta-basta bibigay, no? Natakil lahat yon, yung mga possible problem na pwede nila ma-encounter during pregnancy or early pregnancy yon. Kaya lang, bad dun sa iba, hindi man bad, sad kami kasi hindi naabot yung iba na hindi naka-attend ng online na ano na to, na discussion tungkol sa early pregnancy. It is crucial, therefore, for the teachers, principals, guidance counselors, and school administrators, among others, to educate the students about the importance of finishing their studies. Yun, kailangan. Naalala ko nung ako'y college, sabi nung aming professor, isa sa amin niya, kayo mga babae, ingatan ninyo ang inyong sarili. Gawin yung parang kristal ang sarili nyo na titingalain, hindi basta-basta, hindi pwedeng basta-basta hawakan, hikuin. Kailangan bigyan nyo ng prize ang sarili nyo. Mamahalin kayo, hindi kayo basta-basta pwedeng kunin ng kahit sino man. So, ganun din yung ibibigay natin, i-impart natin sa mga kabataan. Kailangan pahalagaan nila ang kanilang katawan, ang kanilang pagkababae, at lalatigit ang kanilang pagkatao. And then, the teacher must unfailingly and untiringly inculcate in the students' minds moral values too. So yun ang pinaka number 1 na dapat ituro natin sa ating mga kabataan. Yes. Conclusion, it is known that girls who become pregnant as a teenager will face increased medical risk, and if the pregnancy is taken to term, there are also increased medical risks for their babies. Yan po ay ibibigay natin na sa ating mga kabataan. We also know that teenage mothers and their children can suffer from poorer life outcomes. So yan, i-instill natin sa utak na ating mga kabataan anong buhay ang meron kapag sila ay maagang pumasok sa pagbubuntis. Yan. Salamat po. God bless us everyone. Sana po ay meron tayo napulot, mga ma'am, sir, sa aking maiksing pagtalakay tungkol sa ating early pregnancy. Salamat po and God bless us everyone. Ma'am Menchi. Okay. Maraming salamat, Ma'am Menchi, for your very informative topic which is about teenage pregnancy. No? Naalala ko tuloy nung nag-work ako sa hospital before. Sa hospital ng Biñan, meron akong patient. She is 14 years old na nanganak. Nag-undergo siya ng cesarean kasi nga yung katawan niya hindi fully developed. No? Napakahirap talaga sa mga ganong kabataan na nabubuntis ng maaga. So kailangan talaga may guidance ng family, especially yung kanilang magulang. Okay, for the last presentation po, meron po tayong dalawang speaker. Papakilala ko muna po yung una. Ang aming pong... Okay. Papakilala ko po ang aming pong dalawang dentist. No po? Una po, she is a graduate of dental medicine at the Centro Escolar University, Menjola, Manila. She finished her trainings in orthodontic training seminars under Dr. Federico Nadella, year 2016, and practicing dentistry since 2009 as a private dentist and industrial dentist. She worked in numerous dental clinics such as Magdipiden Incorporation in Balibago, Santa Rosa, Laguna, Tooth Creation, and Algabre Dental Clinic. She is a newly member of the medical team, Dr. Pamela Tamayo. Then it was followed by our bago ding dentist, alumna of Central Escolar University in Makati. She also completed her training in orthodontics and TMJ, tonsillomandibular jaw management. Presently, she is the dentist in charge of the Department of Education, Schools Division of Biñan City. Her administrative and field works molded her to be more focused on preventive dentistry and other community-based practices. Please welcome din po, Dr. Rochelle Mergal. Okay, it's your turn. Yes, hello. Naririnig po ba ako ng lahat?
Yes, magandang umaga po. Ako po si Dr. Pamela Tamayo, isa sa mga dentista dito sa DepEd Division of Biñan. Ngayon po, ipapaliwanag namin sa inyo ang effect of nutrition on oral health. Wait lang po. Yes, ayan po. It has been said that the mouth is the gateway to our overall health. So, ito po. Oral health is a key indicator of overall health, well-being, and quality of life. Ang nakikita nyo po ngayon, ang anatomy of oral cavity. So, nandito po, makikita nyo ang gingiva, ang uvula, ang tonsils, ang buccal mucosa, floor of the mouth, ang tongue, ang soft palate, hard palate, teeth, and then ang lips. Ang nakikita nyo po ngayon, ito po ang tooth diagram. So ang ating ipin po ay nahahati po siya sa upper jaw at sa lower jaw. So makikita nyo po, ang tinatawag po sa ipin natin na nasa harapan, ito po ay ang incisors. And then, yung commonly po na alam po natin lahat, which is yung pinakapangil, ang tawag po dito ay canine. Next po ang premolars. Ito po yung pinagkakamalan po ng marami sa atin na sinasabi nilang bagang, which is hindi pa po siya yung pinakabagang ng ipin natin. So, medyo mas maliit po siya sa bagang natin. And then, ito po ang molars. And then, yung ipin po naman natin sa baba ay ganun din po ang tawag sa kanila. Pero yun nga lang po, nasa babang part po sila. Ito po, ang nakikita nyo po ngayon, ito po ang baby teeth. So, sa kaalaman po na lahat, para po sa kaalaman ng lahat, ang ipin po ng bata ay nagde-develop po siya 6 weeks pa lang po na nasa sinapupunan po ng ina. So paglabas po ng bata or once na pinanganak po ang bata, yung eruption naman po ng ipin ay nag-start po siya 5.5 months to 6 months po. So depende po yan kung ang development po ng bata ay mabilis or medyo yung iba naman po medyo may kabagalan po, nagkakaroon ng delayed of eruption. So depende po yan sa prognosis po or development ng isang bata. So ang makikita nyo po dito, ang baby teeth, it's only 20 lang po kasi po wala po siyang premolar po. Wala po siyang premolar. So sa permanent na po, ang makikita nyo naman po ay 32 kasi including po ng third molar po. So meron dyan, yan po, nakikita nyo po, central incisor, lateral incisor, canine, first molar, and second molar. So ang next picture po ay, ito po yung pinaka-ipin po. So ito po ay nahahati sa dalawang part. So yung nakikita nyo po, once na bumuka po ang ating bibig, yun po yung crown. And then yung hindi nyo po nakikita, ito yung root area, which is na napapalibutan siya ng buto at ng gums. So sa crown area, meron siyang tinatawag na outer layer, which is the enamel. And then the second layer is the dentine, and then the pulp. So sa pulp po, marami po tayong makikita doon. So, sa loob po siya, nandito po yung blood vessels and yung mga periodontal ligaments. And then, sa lower part po, which is yung tinatawag nating ugat or ang root po, ito po ay usually na nababalutan ng cementum. And then, yung gitnang part po niyan, may blood vessel. So, yan yung nagsusupply ng dugo at ng pakiramdam or sensitivity sa ngipin. Meron po tayong periodontal ligament,
canals, and yung nerve po. Yun yung po yung nerve, yung nagpo-produce po ng sensation sa ipin. So next po, effect of nutrition on oral health. So ang nutrition and dental caries on pre-eruptive effects. So meron tayong enamel na maturation, physical and chemical composition, time of eruption, and tooth morphology and size are affected. So inadequate quantities of calcium. So ang calcium po, ang kaalaman natin lahat ay nagmumula sa milk, sa cheese, sa yogurt, cereals, fortified orange juice, soybeans, and dark leafy greens. So ano yung mga dark leafy greens, which is spinach, kale, and turnips. So ang phosphorus naman po, saan naman po nagmumula ang phosphorus? Chicken, turkey, seafoods, dairy, nuts, and whole grains. Then ang iron po ay nagmumula naman siya sa red meat, pork, poultry, seafood, beans, fortified cereals, breads and pastas, and peas. So kapag po may kakulangan po dito sa mga ito po yung nagkakaroon ng nagli-lead po or nagkakaroon ng more prone to caries or pagkasira po ng ipin. So next slide po, ang nakikita niyo po is dental dysplasia, which is associated with malnutrition. So ito po ay due to deficiency of ascorbic acid or vitamin A or neonatal infection. So ano nga po ba ang dental dysplasia? Ang dental dysplasia is abnormal growth of dentin. So hindi po siya nagde-develop ng husto. Kasi nga po, kakulangan nga po nung mga said nutrients or and vitamins. So protein deficiency po, ito po nakikita nyo, nagkakaroon ng black po sa ipin or more caries po, nagiging more prone sa caries. Protein deficiency leads to increased caries and susceptibility, especially in children. So makikita na po ito kaagad sa bata pa lamang po. So ano nga pala po yung mga napapagkunan natin ng protina? Ito yung mga meats, fatty fish, yun po. Bali, by chewing po ng meat, nagpo-produce po tayo ng saliva. Tapos, more saliva o laway is good because nagdi-decrease po ng acidity sa mouth and nawawash away yung food particles. Kaya po nga, sinasabi natin na kapag more nagdi-drink po ng water, nag-i-increase po yung salivary flow. So, nalalesen po yung caries sa ipin. Excessive intake of high sugar, sticky, and acidic food may lead also to caries. So, hindi lamang po doon po nagli-leads yung mga sticky food po, tapos excessive intake of high sugar, sticky, and acidic food, nagli-lead nga po siya sa caries. Gayon din po, nakikitaan po ito sa yung meron pong poor healing po kapag nagkakaroon po ng high sugar. Ito po, high sugar also contributes in poor healing. Yun. Usually po sa mga diabetic person po siya. Ito po ang picture po. Wait lang. Ayan po, protein deficiency. So makikita nyo po, hindi po nagpo-form po yung ipin po ng bata kasi wala po masyadong masticatory or pagmuya po, hindi po siya nagde-develop. So nagkakaroon po ng crowding po ng ipin. So ito po, iron deficiency po. Ayan nyo, nakikita nyo po nagkakaroon ng pale gums or maputla. So compare po na dapat po ang nakikita po natin ay pink, coral pink po siya. So na-discuss na po din kanina kung saan po makukuha yung iron po. So isa rin po sa deficiency po ng iron po ay more on gum disease po.
Ito po, vitamin C deficiency and vitamin K deficiency po. Nagkakaroon po ng bleeding of gums. So, minsan po, actually, most of the time po na may pumupunta po sa clinic namin na nagtatanong po, na nagko-complain po, Dok, bakit po ganun? Medyo laging dumudugo po yung gums ko kapag nagsisipilyo. So, ito po yung mga isang factor po. So, ang tanong kaagad namin, nagtitake ka ba ng vitamin C? So, yan po ang nagiging cause po ng lack of vitamin C and vitamin K deficiency po. Ito po makikita nyo, low calcium and low calcium to phosphate ratio po, or niacin deficiency and vitamin E deficiency. Ayan po, nagkakaroon po na accumulation of plaque po and more prone to caries po. Dehydration, ayan po. Yun po, nagkakaroon po tayo ng chunky lips po, nagka-crack po yung lips natin, vitamin C and vitamin A deficiency din po. Tapos yun nga po, decreased flow of saliva po. So nakikita po din natin kaagad yan kung hindi po malakas uminom ng tubig. Ito po yung iba pong effects of nutrition on oral health. Recurrent tonsillitis, rheumatic heart disease, so prone to pain, brain abscess, picky eating, speech problems, Ludwig's angina, tapos lower self-esteem po. Siyempre po kapag po maraming sira ang ngipin, nahihiya po tayong ngumiti. And then cellulitis. So, next po na discuss ko is nagkaroon po ng parang programa po ang Department of Health and together with Philippine Dental Association. So ito yung hatid impormasyon suliraning dental. So meron po yan tatlo, alamin, sanayin at ugaliin. So discuss ko po sa inyo. So ano po yung alamin? So dapat nating inaalam. Inaalam natin ang tamang fluoride content ng toothpaste, which is 1,000 ppm to 1,500 ppm. So under age 3, it should be 1,000 ppm. 3 to 6 years, it should be 1,000 to 1,450 ppm. And 7 years old and above, it should be 1,400 ppm. So tamang dami ng toothpaste. So ano nga ba yung tamang dami ng toothpaste? So sa 3 years old, ang dapat po dito ay smudge po or smear sa toothpaste. Parang kukunti lang po, parang ilalapat nyo lamang po yung toothpaste doon sa toothbrush ng bata. Sa 3 years old to 6 years old po, it should be pea size po. And then sa 7 years old po and above, yung regular amount na po ng toothpaste para po sa na nasa toothbrush po. So yung hindi naman po yung punong-puno na nasa toothbrush po. So ano pa po yung dapat nating alamin? Tamang pagsisipilyo, which is pataas, pababa at paikot-ikot sa lahat ng bahagi ng ipin at kasama ng dila. Syempre po, kailangan din nating linisin ng dila kasi minsan po dyan po yung nagkakos po din po ng bad breath, and dyan din po yung nagkakaroon po ng yung problem po, yung nakikita nyo po medyo puti-puti yung dila kasi hindi natutoothbrush ng mabuti. Tapos dapat din po nating alamin ang tamang edad kung kailan nag-uumpisa magsipil yung mag-isa ang bata. So usually po ako as a parent po, nag-start po ako mag-introduce ng brushing by to my child. Actually po mga 2 years old po to 3 years old po. So yun, yung mag-start na mag-school. So paano? Let them hold the toothbrush po. Tapos i-guide nyo po. Hawak nyo pa rin po yung toothbrush. So i-guide nyo po siya kung paano po yung pagbabrush. So until po na masanay siya sa routine na pagtutoothbrush. Yun po hanggang makalakihan na po niya o makasanayan niya. Next po, ito po yung sinasabi ko, sanayin. So, sanayin magsipilyo sa araw at sa gabi na may tagal na 2 minuto. So, actually, kaya 2 minuto, happy birthday po, yun, 2 happy birthday po. Yun po yung
parang 2 minutes na time frame po para sa pagsisipilyo. It's like washing hands po. So sanayin din ng hindi pagmumumog at pagkatapos na magsipilyo. So bakit hindi kailangan magmumog? Kasi po yung fluoride content po ng toothpaste ay mag-retain or hindi siya wash away po sa bibig natin. Mas epektibo po siya. So, pangatlo po ay ugaliin. Ugaliin ang pagkain na masustansyang pagkain at pag-inom ng 8 basong tubig. So, alam na po natin yan. So, a friendly reminder po na huwag nating kakalimutan. Ugaliin umiwas sa pagkain ng matatamis at ugaliin ang pagkonsulta sa dentista kada 6 na buwan. So, yun na po yung end po ng discussion ko. Meron po kaming ipapakitang video po, which is for more oral health information po. Okay po? Hello po. Okay. So nakita naman natin yung presentation po ni Doc Pam. So muli babati lang po ako ng maulan na umaga. Ako nga po pala si Dr. Rochelle Mergal at bibigyan lang natin diin dito sa discussion na to na tungkol naman sa pagbubuntis. Sabi nga, kung maayos ang ngipin ni Mami, malaking porsyento rin na ganun din si baby. Dahil kung maayos ang ngipin ni Mami, mabibigay natin yung tamang nutrisyon para sa ating baby. So, sisimulan natin. First part ng presentation ko,
bibigyan natin linaw yung mga haka-haka at bibigyan natin ng tamang impormasyon. So myth number 1, sinasabi na, kondisyon naman ng bibig ko, hindi naman maapektuhan yung baby. Pero ang totoo po, na kapag meron po tayong sakit sa gilagid, kung saan nakakaranas ng matinding pagdurugo, ay maaaring maging epekto po ito na medyo magaan si baby paglabas, o kaya magiging sanhi ng maagang pagkapanganak. So myth number 2, sasabihin nila, so Dok, kaya pala, pag buntis ako, kinukuha ng baby ko yung calcium sa ngipin ko. Pero ang totoo po, na sa unang 3 buwan na pagbubuntis, nagkakaroon tayo ng hormonal imbalance, kaya nagkakaroon po na parang hindi maganda ang epekto ng pagresponde ng bibig natin na minsan parang mauga, madugo, kulang sa calcium, kaya nagbibigay ang mga doktor natin ng additional na vitamina. Pero hindi po ibig sabihin po nun na kinukuha po ni baby, kundi sanhi po ito ng hormonal imbalance lang po. So next, isa pang haka-haka, yung pagsusuka, wala namang epekto yan, normal lang yan sa pagbubuntis. Opo, normal po yun, pero merong itong kapalit na problema sa ating bibig dahil magiging sanhi ito na magiging mahuna ang mga parang parte ng ngipin o tinatawag nating enamel, kaya magiging sanhi ito ng pangingilo. O pag tumagal-tagal ay maaaring magkaroon ng sira ang mga ngipin. Di Dok, pag sumuka pala ako, ang gagawin ko na lang magtutoothbrush ako. So mali po yun. Hindi po dapat agad-agad dapat magtututbrush kung hindi po maiiwasan na pagsusuka dala ng pagbubuntis, kundi pwede po natin gawin ay magmumug tayo ng mga parang tubig lang po o kaya yung baking soda para lang po mabalanse yung acidity natin sa bibig. Kung ganun, sa gayon po, hindi po tayo magkakaroon ng kasira ng ngipin or pangingilo po. Maiiwasan po natin ito. So ano pa yung mga madalas itanong sa amin mga dentista? So paano po ba naapektuhan ng pagbubuntis yung pangkalusugan ko po sa bibig? So katulad nga po na nabanggit, yung hormonal imbalance nagkakaroon po ng pagbabago sa immune function natin. So kung dati po parang okay naman yung pagsisipilyo. Ngayon parang iba yung medyo manghilo agad ako. So ngayon, ang kailangan nating gawin ay tutukan po ito. So mas maganda na bago po tayong magbuntis, ay consider nyo po na bumisita sa dentista para po makita kung meron po tayong mga problema sa ngipin na pwede po maging sanhi na baka magka-problema po tayo. Halimbawa, may pupunta pong pasyente, Dok, masakit yung ngipin ko, may nana, buntis si pasyente, anong gagawin namin? So magbibigay kami ng gamot, pero dahil nga ang mga gamot na ito ay pwede rin magkaroon ng problema sa baby. So mas maganda is maaagapan natin pa lang. So bago tayo magbuntis ay mas maganda na ipa-check up natin para at least kung meron tayong makikitang magiging problema, ma-address agad natin yon. Paano Dok, kung wari, hindi ko inaasahan, nagdalang tao ako. So pwede naman po, during pregnancy, mas mag-inam pa rin po na magpa-check up po kayo sa dentista para makita niyo po na, Dok, may nakita akong ganyan, ma-address natin ng tama. At mas maganda rin po, na i-inform niyo rin po ang doktor niyo po na parang, Dok, bahala ko pong magpa-dentista, okay lang po ba? Para mabigyan kayo ng tamang clearance at kung meron po kayong mga pinapainom sa inyong gamot, ay malalaman namin para magkaroon tayo ng proper management po. Pero syempre, ang mga pwede lang natin gawin during pregnancy po, yung mga urgent lang po. Kuwari kung merong pananakit ng ngipin o kaya yung medyo malalim, kailangan na natin tapalan or pastahan. And then yung iba naman po, kapag merong may mga pamamaga, maa-address natin agad. Ang iiwasan lang muna natin, baka gusto nyo po biglang magpaputi ng ngipin, so
mas maganda after delivery na lang po yun ng bata. So next, Dok, paano yun? Nagkaroon kasi ako ng pananakit ng ngipin, pinag-e-x-ray ako nung dentista ko. Safe po ba yun? Well, dahil nga po sa makabagong teknolohiya po natin, safe po ang dental x-ray. At usually naman po, nakipag-coordinate tayo sa mga OB nyo o sa mga doktor nyo po kung kailan po natin pwedeng gawin, lalo na kung medyo may kalagayan po tayo na kailangan po agapan. At ito po isa sa mga tool po namin para at least mabigyan natin ng tamang treatment ang mga kondisyon nyo po. So, Doc, normal po ba yung parang nangingilo po yung ngipin ko kapag nagbubuntis po ako? So, katulad nga po, possible po dahil sa hormones po yun. So, iba na po yung response din ng katawan natin sa mga bacteria. So, mas maganda po, pag ganun po, ay hinihikayat namin kayo na bisitahin po kami para ma-address natin yon. Kasi kahit naman sabihin na, Dok, lagi nga ako nagtututbrush, pero ba't ganun? Parang nagdudugo pa rin. So, katulad nga po na na-discuss ni Doc Pam, possible po, kulang tayo sa vitamina C, or meron po tayo problema sa, vitamin K. O kaya possible po, dahil nga po sa taas ng pressure ng dugo, ay nagkakaroon po ng patinding pagdudugo po. O kaya kung medyo madumi po, ay nagkakaroon ng pamamaga po. So, mas maganda po ay mapapatingnan natin ito. So, Dok, ibig sabihin ba, pwede ako magkaroon ng singaw kapag nagbubuntis rin po ba? Normal po ba yun? So, ang pagkakaroon po ng singaw, sabi ko nga po, sa hormonal imbalance, ay possible po magkaroon. So, ano pong gagawin? Ang singaw naman po ay kusang nawawala. Basta tama po ang hygiene practice. O kaya pwede nyo po tumumugan ng tubig na may asin. Pero kapag napansin nyo yung singaw, bigla na lang di pa rin gumagaling, 2 linggo na. Advice po namin, syempre, bisitahin nyo po kami para at least ma-address natin agad bago pa po ito lumala at ma-roll out natin yung any possible po na mas malalang kondisyon po. Katulad nga po, baka cancer, pero wag po sana. So, bibisitahin nyo lang po kami. So, eto po, siguro lang po dahil ngipin lang po ito, pero mas maganda pa rin po na bigyan din po natin ng pakalusugan sa ngipin natin dahil ito rin po yung magbibigay nutrisyon sa anak nyo. Siyempre, pag masakit ang ngipin, hindi tayo makakakain ng maayos. Kung di tayo makakain ng maayos, hindi natin mabibigay ang tamang nutrisyon sa anak natin. So, bibigyan lang natin ng diin na kahit maganda po ang hygiene practice nyo po, still magkakaroon po tayo ng ilang problema sa bibig pangkalusugan natin. Kaya mas maganda po ay bibisitahin nyo rin po kami katulad pagbisita nyo rin po sa inyong OB or yung doktor nyo po. And then, mababawasan din po kung yun lang po, proper brushing and then flossing po, katulad ng diniscuss po ni Doc Pam. At yun po, lagi pong magpa-check up po sa doktor. So bilang pong tulong po namin dito sa DepEd po, pwede niyo po kaming kontakin po ni Dr. Pam. At yun lang po. Salamat po. Thank you very much, Dr. Pam and Dr. Rochelle Mergal. Ayan po, kung po kayo may mga katanungan regarding po sa inyong oral health problem, pwede nyo po silang i-message. No po? At the same time, pwede rin naman po ako para ma-i-address ko po sa kanila. So meron po bang katanungan? No po? Any question? Go to menti.com and type 77254032. So ako na muna ang magtatanong. May nagtanong dito, isang trivia question. Sino daw po ang father of nutrition? Yes, nag-research tuloy ako. So base sa aking na-research, ang father of nutrition po is si Antoine Laurent Labouchere, isang French and chemist. So siya po yung yung konsepto ng metabolism po na tinatawag, no po. Yon siya. At sino naman daw po dito yung Pilipino na naging father of nutrition? So base sa aking pananaliksik, no,
nalaman ko po si Salcedo, Dr. Jose Salcedo. Siya po ang naging ah, father of nutrition sa atin, no po, sa Pilipinas. So Ma'am Henny, meron din ditong katanungan, no, sa iyo ko na lang i-address. Ano daw po ang impact of a healthy pregnant woman in related to nutrition? What if nagka-COVID siya, ano na ang laban niya tungkol dito? Okay, thank you for that wonderful question. Parang pang ano lang ano, Miss Universe. Okay, so as we have discussed earlier, that proper nutrition is paramount, for us to be able to resist infections and other diseases. Iba nga po, nasa Bayanihan Act yan, kaya nga yung resiliency ay ating pinopromote. Hindi lamang po sa mga normal individual, mas lalo na po sa mga nagbubuntis o plano magbuntis o buntis na. Ngayon, kung matibay po ang resistensya ng isang buntis, syempre, papasok pa rin po siya sa normal scenario. Ano po ba siya? Mild, moderate, or severe. Ngayon, depende dun sa stages ng kanyang COVID infections. Nakakatulong din po ang ating bakuna, na mayroon po tayong security na kapag you are vaccinated, the chances of getting severe cases would be less. So, more likely, mas mapapaglabanan ng katawan natin ng infection. Ngayon, kung buntis ka po, mas lalo na po dahil dalawa kayo, you and the child. However, there is no study that the COVID infection will pass through placental line. Wala pong ganun. Hindi pa po napapatunayan na kapag ang nanay ay buntis, na ang baby niya ay magkakaroon ng COVID, hindi pa po yan napapatunayan. However, in the event that the mother was able to recover, may mga pag-aaral na po pero ongoing pa rin po rin yung research. May mga pag-aaral na po that the child, kapag ipinanganak, can actually develop the antibody that the mother produced during the time that she was pregnant with the child. So, pwedeng makuha ni baby, yung antibody, matakin na yun. So, kapag ka nailabas si baby, meron siyang sariling panlaban. Po. Pero yan po ay ongoing study pa rin. Okay? So, for the future data na maaari po nating mahanap, I can suffice you with that. Siguro po, sa susunod natin, kung sakali makakaroon po tayo ng mga follow-up lectures about COVID or nutrition-related, we can discuss that again. Ano po? Ayun. And banggitin ko na rin po, it is also encouraged to continue breastfeeding even if a mother is COVID positive. However, we need to practice safety precautions. Alam naman natin yan, wearing the PPEs. And then, syempre, as much as possible, kung pwede natin i-separate si baby, after feeding, mas maganda po yun, para less ang contact niya kinanay. Pero, there is no study that tells that the breast milk is infected with COVID virus. No. So again, it is safe to breastfeed even if the mother is COVID positive because the COVID virus will not pass through the breast milk. Okay po? So, yun lang po. Just to clarify those issues. Thank you, Nel. Okay. Meron pa po ba? Para ako lang nagtanong. So kung wala pong katanungan, siguro po alam na nyo na po, marami po kayo natutunan. This is it will raise awareness para po sa inyo. Po? So ngayong Nutrition Month, sama-sama po tayo sa pagkain ng malusog at sustansya. Po? Ito ang mga ilang tips to eat right, swak o ligwa ka ba? Sa mga ito, so fry less po, fry less. Steam more. So para maalis yung mantika, po? Limitasyon ang added sugar, bawasan po. Bawasan din po yung maaalat. More fresh foods, less fat food dapat. So yung sa mga Jollibee, ang McDonald's, yan yung maraming yan ang nakakaapekto rin sa ating katawan. Pwede naman po kayong kumain nun, kaya lang limitahan na lang po, Drink more water, uminom po ng maraming tubig, ng gatas, Eat right, iwas NCD na tinatawag natin communicable disease, po. Para po sa ating mga kaguruan, our lives have changed dramatically. Emotions trigger us into poor habits in food choices which affect our total health. But my dear friends and colleagues, we should always make our health is our top priority. Lalo na po ngayong pandemic, po. Yun nga po, kada sinasabi ko, you always wear face mask. Kung saan man po tayo pupunta, huwag tayong pupunta sa maraming tao.
practice pa rin po yung social distancing, no? Lalo na po ngayon, meron tayong Delta variant, no po? Nakakatakot po. At the same time po, magpabakuna po tayo para po tayo may laban, no po? We should create an opportunity to get in touch with very important aspect of nutrition, including our food choices. So this is Arnel Licana, your COVID-19 focal person. No po? Any messages, Ma'am Henny? And to our other speakers? Sa pangkalahatan po, no, sabi nga natin, kung mahal nyo ang pamilya nyo, pagplanuhan nyo, no? Kung mahal nyo ang inyong magiging mga anak, paghandaan nyo po. Sa lahat ng aspeto ng ating pagkatao, unang-una na sa physical, sa kaisipan po, no, sa damdamin. Siyempre, financial, importante po yan, na tayo makapagbigay ng magandang kinabukasan, komportableng buhay sa ating mga magiging anak. At kung kayo po ay mga pagdududa, mga katanungan, mga pag-aalala, nandito po kami, no, sa school health section for any inquiry. Sabi nga po, jack of all trade po kami, kahit ano pong branch of medicine, no, ay maaari nyo po kaming lapitan, kausapin, para po ma-address natin yung mga concerns. Kung meron pong kahit mga sensitibong mga tawag dito, concerns. Ano po, we always practice confidentiality. Ano po, kung sakaling kayo ay magko-confide po sa amin, we rest assured na kung hindi po ito detrimental sa kaligtasan at kalusugan ninyo at ng community, it will not be broadcasted. Hindi naman po ganun. Ano? So we are handling those daytime informations selectively and with concern at confidentially. Okay po? So we are just here. Kami po ang nandito ngayon. Lalong-lalo na po kung may kinalaman po sa mga teenage pregnancies, it may not be your students, but sometimes kung maaaring mga anak natin, nandiyan po ang ating seniors Menchi to help you out with that. And of course, sa ating mga pagdududa at pag-aalala na nabanggit po kanina, no, yung relasyon. No? Akala natin walang kinalaman ng ngipin sa pagbubuntis, meron po pala. Nandiyan po ating mga nagagandahang dentista for that. And of course, our medical officer, alam naman po natin ang kanilang mga schedule, and if not, you can contact any one of us for any information of schedules, appointments, consultation, whatever it may be that we can be of help. Nandito po ang aming school health section. And of course, I would like to thank everyone again na kahit po nasa last week ng ating celebration, I know that you have really exerted an effort to attend and listen to us. And for those who still have questions, who are shy to post it, or pwede niyo po kami i-PM, individually po, kung saan po may relasyon yung tanong nyo sa aming mga lectures. And whatever concerns that you may have, nasa NCGC or our school heads can also relay those messages for us. So, para po ma-address po. Again, in behalf po ng aming medical officers, school health section, and of course, through the efforts po ito ng SDOD. So, maraming salamat po sa pakikita niyo po sa araw nito. God bless you. Thank you very much. Maraming salamat po. Ma'am Henny, magano ba tayo? Picture. Okay po. Kung wala na pong, screenshot lang po muna siguro lahat po ng picture. Well, actually, okay po. Sige. Thank you po sa lahat ng participants. Sige. Screenshot lang po muna. Okay, Okay po. screenshot. Sino pong kukuha ng picture? Sir Runner, ito ba? Sir Frank. Okay po. Ikaw na. Opo. Okay na? Okay na daw. Thank you. Thank you very much po. Until next time, thank you for our speakers. Siyempre, ang aking colleagues, Dr. Rochelle and Dr. Pamela Juan. Thank you, thank you. At sa Seniors Menchi. Thank you. Thank you po. Ms. Arnel, our Yes, ginaw na ako dito. Nurse Basti and ating Sobrang lamig dito sa ICT. okay, and the rest of Thank the you po. medical team supported. Bye everyone! Bye po.
mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I
mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo.